sabing Diyos, hirap kayanan dapat Ginoo, sadyang isunod. Tingmanan balayan, tingmanan balayan, tingmanan balayan, ate ang talapag, tutup. Balayang Nasilayan ko kagandahang taglay mo, presensya ng Diyos ay sumasa iyo. Mariang ina ko, hangad ng Diyos ay tinalima mo, turuan mo kaming sumunod sa landas mo, taglay mong karigtan at kababaang loob. Mariang ina ko, ang Diyos ay sumasa iyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalukod-lukod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, pagpupuri ko'y dingginin na. O mahal na ina, ipanalangin kaming lahat at turuan mo kaming maging tapat. Hello, Mates. Hello. Mariang ina Hello, ko, test mic. hangad ng Diyos ay tinalima mo, turuan mo kami sumunod sa landas mo, taglay mong karigtan at kababaang loob. Maria, ina ko, ang Diyos ay sumasa iyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalukod-lukod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, pagpupuri ko'y dingginin na. Tanglaw ka ng madilim na daan namin, Sound check. taglay mong karigtan at Check. kababaang loob. Maria, ina ko, ang Diyos ay sumasa iyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalukod-lukod ka, napupuno ka ng grasya.
adding more chairs and tables at the venue. But once every chair is occupied, pwede naman po natin gamitin yung mga benches at the back. And once na mag-bingo naman po tayo, meron naman po mag-a-usher sa atin. So yun po, thank you very much. Thank you very much. Virhen pe panuana ning grasya mamagus king gamat mo malare ning banuat yato malen ke ka manigapu king ninyo Jesus anak mo bendisyon ibigay ka rin tao King panoonin kasakitan baleni ikain santunan kas ngawanyan ke kong daralan salat grasya de bangalingan ikain tulang at ligaya tinganggap magpayapon ke ka patulunan mingapong grasya king anak mo lapit mo kesana idwang muing pakalulot kalamnan king balayang maniat sa uke ka mamilatan ka kekeng indu apis ni king Diyos si patulunan ning akong grasya king anak mo lapit mo kesana idwang muing pakalulot kalamnan king balayang maniat sa uke ka mamilatan ka kekeng indu apis mi king Diyos si hindi pinagrasya mo'y sa upot kaya kani
saop mo alang kapuspusan, ing lugod mo alang angga. Pamasusian kanuan Virgen Maria, ulimit mo kaking grasya. Ipanalangin mo kengan, king Kristong anak mo. Salamat king aslag ning pamagantape, king maralumdum ming biyen, parangalanda ka leguan ning indo ngeni at kapilanman.
we are asking everyone to kindly begin settling down. We shall start the program in a few minutes. Again, we are asking everyone to kindly begin settling down. We shall start the program in a few minutes. Thank you very much. To each and everyone! Magrasanggat panapon po kaya katamungan at malaus kayo po king kaya katamong Bingo Raffle Draw 2022. Yes, good afternoon, partner. Good afternoon din KM. Kamusta ka naman today? Ito okay lang, masaya dahil at last at sa wakas, dumating na tayo sa exciting part ang ating pinakahihintay na Bingo Raffle Draw, no? Kasi since August, nakikita natin ang ating mga committees na nagpe-prepare at ngayon makikita na natin yung bunga ng pinagpagura ng ating mga committees at syempre ng ating mga parishioners na nag-avail ng ating raffle tickets. Yes, I can see that our venue is jam-packed talaga. Kasi nakikita ko, yung mga bingo cards nila is ready na. Ready ka na ba? Oo, kanina pa nakalatag yung mga bingo cards at nakikita ko excited na ang bawat isa sa atin. Okay. And to formally start today's gathering, let us call on stage Jolo Sandig and Silay Gamboa to lead us for the invocation. Again, we are calling on stage Brother Jolo Sandig and Sister Silay Ann Gamboa for the invocation. And we are asking everyone to please stand up po, talakad tamungan po, at umpisan tayo ang kaya katamong aktibidad kapamilatan na puning panalangin.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You can now take your seats. Malyaritan na pong lukluk. So yes, thank you, Jolo and Sule. Today we have gathered not just to play and keep our hopes up in winning various prizes. We are also here to celebrate and to look back on the dedication and hard work of each one in fulfilling our Pandemic, mga restrictions. yes. Nakapag-attend yung mga nag-avail ng ating raffle tickets. Yung mga committees lang yung nandun sa ating function hall nung nag-draw tayo ng ating raffle. Yes, at nasabi mo na din last year, ang raffle We in the Paris Pastoral Council, officers headed by our parish priest, Reverend Monsignor Jose Lacap, its members and the Parish Finance Council are pleased to welcome and thank you for joining us today. We would also like to extend our appreciation and sincerest gratitude to all who exerted effort, provided support, and have been a part of this endeavor. So, magsaya mo po because I think dakal pa pong daratang ne, akakit ko la po din kabaryo kong kalupa kong sugarol. Ne, sinabi ko magsaklata pa kaya rin na ning bingo. Ay ba, interesado la. So, ita mo po, bang kanita po magumpisata na in a while for the bingo. Thank you po. Again, welcome everyone.
siyempre, lahat naman nag-i-expect ko sa magawin. At sana naman, kung mananalo, very much di ba? Okay, ang tanong ko ngayon kay Sister Liz, kung ilang raffle tickets kaya yung kanyang binili? Kung ilang raffle tickets yung kanyang pinabili? Ayun, so tinuro niya, meron siyang 4 bingo cards, so ibig sabihin, nag-avail siya ng 4 raffle tickets. So, nakalagaan po salamat, Sister, yung mama yung po natin kinakami ng raffle. Ikaw naman, Sister Claire. Ayan, thank you, JC. So ngayon, nandito ako, nakita ko, nakagilap ko ang aking co-formation ministry member. So, Ate Ma'am, how are you today? Ano ako ngayon? Kayo po. Well, then, more chances of winning talaga. So, yan, good luck, Ate Ma'am. Pero ito mga Yes, manigyan. dito, isa sa ating mga Chapel Pastoral Council Coordinator, no? Nung nakaraan lang, nag-fiesta sila. So, hindi siya tumitingin sa akin ngayon, sa tingin ko nahihila siya. Si Sister Liz Galang, siya po ang ating Chapel Pastoral Council sa San Francisco Chapel. So, Sister Liz, ano po ang expectation o inaasahan natin sa event natin ngayon? Lahat kami masahan na pananalo sa ito. Sana lahat manalo tayo. So, sana may bunga niya, punta niya, pero yung sa akin ka rin, pipit ng tala naman niya punta mo. Talagang tama ko mo yan. And yan yung punta ko, nung pila ng raffle tickets din sa iyo. Ako lang din sa iyo. Maraming dahil pagkakaroon po salamat, yung para mapagpili ka rin ng ng raffle tickets. Yes, Sister Claire. Ayun, thank you ulit. Meron naman po akong nahagila sa aking pamilyang formation ministry. Complete na kayo sa Kung kinagagad ko kami, so, woo! pagkakaroon sa mga formation ministry. Yes, very active. So, ayan, I am here with Sister Connie Alberto. So, Nima, how are you today? Parang kinakaba ka. Naging kaibahan na po ang ating mga bingo cards. Ready na po. Kitailan mo ba yan? 41. Narinig mo na, JC. 41 yung mga bingo cards niya. Ito talaga, the very, more chances of winning, most chances of winning. Kita, so, good luck. Sa lahat ng 41 na yan, nire-expect ko nila ang aking process. Good luck, Kita. So, karami po kayo ganang mangyari po yung ganang bingo. Good luck po para natin po na sana pakiramdaman na nga po binulong namin manimpeng na diyo na po para din pagkalitawan niya po kayo kahit niya yung bingo cards. At syempre, KM, alam mo ba na hindi lang yung mga nakikita natin ngayon, yung mga audience natin, dahil naka-live din tayo sa ating YouTube channel, no? Sa ating YouTube channel, kaya sa lahat ng ating mga viewers sa ating YouTube channel, magandang hapon po sa inyong lahat. Bagamat kayo po ay nasa inyong mga tahanan, ramdam po namin ang inyong presensya at suporta sa ating aktibidad. Yes, tama yan, JC. Alam ko, hindi lamang mula dito sa Pampanga. Oh, ilang ang tunay nagmamahal kay Apong Gracia? Maitanong ko lang Sister KM kung ilang raffle tickets yung nabili or nabenta mo. I think, nabili ba? Nabili ko siguro 5. Okay na ba yan? Okay na yan, marami rin na rin yun. Okay. 5 na yan, okay. Ako kasi, tapos more on, nagbenta kasi ako this year. So, ilan yung nabenta mo? So, ang nabenta ko ngayon ay siguro mga 50. Medyo mahina kasi may naririnig ako naka 80 plus sila na nakapagbenta. Ganun. Marami na yun ay yung 50, pero may nababalitaan nga ako nakapagbenta sila ng 200 tickets, 300 tickets, no? So, nahiya naman yung mga binenta kong 51 tickets doon sa tickets na naibenta nila. Yes, okay. And to all our parishioners, sponsors,
servers, and volunteers who are with us today, hold on to your raffle tickets and bingo cards because today might be your lucky day. And with that, allow us to read the mechanics and guidelines for this bingo raffle event. So mechanics for our raffle draw. This raffle draw is open for all. Everyone can purchase raffle tickets through the following. First, the Parish Pastoral Council, the Parish Finance Council, the Chapel Pastoral Council, religious mandated organization, and the committee in charge and walk-ins online and the parish office. To join, parishioners must purchase a raffle ticket from July 30, 2022 to October 12, 2022. Purchaser must fill out the following information: their name, address, and contact number. Upon payment, the information stub must be given to the seller for recording purposes. If the information stub is lost, the solicitor or the seller will be held accountable. Upon payment, the other part of the raffle tickets must be given to the purchaser as proof of payment. Third, to be qualified in the raffle draw, the purchaser must comply to the following. Purchaser must submit the information stub to the seller or committee in charge with their payment. To validate a lost information stub, a declaration form, and they must know the needed information of the purchaser, such as raffle ticket number, name, address, and contact number. Note, in case of multiple claimants, further investigation will be conducted. Lastly, information stubs after the deadline, which is October 22, 2022, will be considered disqualified on the raffle draw. Yes, and regarding the payment of be given to the solicitors or committee in charge. Payment through GCash, no? And for digital payment, proof of transaction will be required as a receipt. Deadline of payment will be on October 12, 2022. Yung nakaraang linggo yun. And raffle tickets which are not remitted on the agreed deadline will be considered good as sold. And next, winners will be drawn by a tambiolo. Note, the actual raffle stubs will not be drawn. First, every raffle ticket has 5-digit numbers. There will be 5 ball lottery machines, and this will be used according to the following. The first part, for the first digit number, starting to the right, the ball numbers are 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. And also for the second machine, for eight, and 9. If the fourth digit number is 4, 5, 6, 7, 8, and 9, the fifth digit number is automatically 0. So the last machine or the fifth machine for the last digit number, starting at the right, and the ball numbers are 5 zeros and 5 ones. If the drawn raffle ticket number is higher than 11,300, the draw in any prize will be automatically redrawn. So, kapag lumagpas na po tayo ng 11,300, magre-redraw po tayo ng ating raffle ticket. And for the winning of prize regulation, every participant o sa lahat po ng mga bumili ng raffle tickets
they can win one consolation prize. Yung mga consolation prize po natin nandito sa stage, ang 25 kilograms of rice. And they are still eligible to win a major prize o yung ating mga cash prize, but not the same raffle ticket number. Okay. Next, for the notification of winners will be through the following. Contacting them based on the phone number indicated information stub. So, very important po ang contact. So, kapag cannot be reached po yung number na binigay po natin sa information stub, ang aming pong i-communicate will be the solicitor itself. And to claim the prize, winners must present the notification they received from the committee in charge of the raffle draw. So, ibig sabihin po doon sa mga mananalo ng ating cash prize sa ngayong araw, hindi pa po natin makukuha yung mga napanalunan ninyo for your safety na rin po. For safety purposes, hindi muna po i-release yung ating mga cash prize for today. And in claiming, please present the other part of the raffle ticket o yung malaking part po ng ating raffle ticket, yung pinresent nyo po kanina para makuha yung mga bingo cards ninyo, yun po ang magsisilbing payment receipt sa ating mga committee in charge. If the raffle ticket is lost, winners must present a valid ID and they must claim their prize together with the solicitor of the ticket o kung kanino nyo po binili yung inyong mga raffle tickets. In the absence of winner, will be allowed to claim the prize and must present a copy of the valid ID of the winner with name, address, and signature. Ito po yung para sa mga bumili ng raffle tickets na nasa abroad, na wala dito po sa Mabalacat, no? They must present a notarized authorization letter from the winner to claim the prize. They must present the requirements based on A and B sections or C section. Winners, ito po, pakinggan po natin ito. Winners can claim their prize starting on the date they receive the notification or the message of winning from the committee. And they will be given 30 days to claim their prize. Please take note, failure to claim the prize within the given period of days, yung 30 days po, would mean forfeiture o hindi na po ninyo makukuha. Okay, and that is the mechanics for our raffle draw. So I think we can move on to the mechanics of our bingo. First, the main components of the bingo are the following. Each participant must have a bingo card from the committee, and every official bingo card has a OLGP logo mark. Note, to claim their bingo card, claiming stub is needed. So, yung pong ginawa natin kanina na may process po tayo from verification hanggang claiming, yun lamang pong mga bingo cards na na-receive natin from our committees ang magiging valid for winning our prizes. Also, bingo scorecards have 25 randomly numbered squares on them with the word bingo written across the top. So, pakicheck po ang ating mga bingo cards. Baka may kulang pala na numbers dyan, no? Kailangan 25 numbers po yung makikita ninyo sa inyong mga bingo cards. Also, please check if you have the OLGP logo mark at the back of your bingo cards kasi yun lang po ang magiging valid for winning our bingo. Next, ito po ang process a while ago. Process how to claim bingo. So first step, present the claim. Claiming stub is not available or lost. Participants or the solicitor will fill out a claiming form from the committee to claim the bingo cards. Step 2, payment and claiming stub or form verification. So yung form verification process na natin kanina. Third step is the releasing of the bingo cards. Fourth step, the committee will stamp the claiming stub or form as proof that the bingo card, specific raffle ticket number were already claimed. Once stamped, the committee will return the claiming stamp to the owner. So, bali po, if yung
malaking part po ng ating raffle ticket. Meron na po siyang tatak na verified and claimed. It means na na-receive niyo na po yung bingo cards na according sa raffle ticket number na iyon. And of course, last step, let us go and enjoy the bingo game. Yes. So we have a total 75 balls. Makikita naman po natin dito. At ang mga number na ito ay runs from 1 to 75. In terms of the numbers contained in each column, the range of options runs in the following way. Sa letrang B, meron po tayong numbers 1 to 15. Sa letrang I, meron po tayong numbers 16 to 30. Sa letrang N, meron po tayong numbers 31 to 45. Sa letrang G, meron po tayong numbers 46 to 60. At sa letrang O, numbers 61 to 75. All bingo cards are unlimited games, so pwede niyo po silang gamitin sa lahat ng patterns at especially doon sa ating blackout. There will be a caller to make the event more interesting. So makikilala po natin ang caller natin in a while. And of course, lastly, strictly no online bingo participants. So it means po sa ating mga live viewers, we apologize but we cannot join the bingo. Only the live viewers na nandito po sa ating venue ang makakasali sa ating bingo game. And now, ano nga ba yung mga magiging pattern natin para sa ating bingo ngayon? We have 8 patterns na susundan po. No, hindi siya yung normal na bingo na ginagawa natin sa ating mga tahanan. So, makikita niyo po sa ating screen lahat ng mga patterns na ating susundan para sa ating bingo game. So, for the first pattern, we have the pattern E. The pattern E. Brother Ralph, pwedeng pakipresent ang ating pattern E. Ayan. Sa ating pattern E, ituturo po ni Sister KM. Kung hindi po magiging visible sa mga nandun, i-discuss naman po. Sa ating pattern E po, bali, all these vertically, magiging kailangan po siya. Also, the I, ito pong first horizontal po pala natin. And then, ang buong last horizontal line. Sa middle po, yung apat po and with the free slot. Karata po ngayon mga nakit, kaya katamong screen. I-discuss kayo mo po itang kaya katamong first pattern, itang pattern E. So, deni pong kinbabo, kailangan matakaplangan po. Dengin pe kababo, B-I-N-G-O, itang pe kababo daw. Next, ito pong yan. Dun sa B-I-N-G-O, dito pong king babota. Yung mga nasa taas po nila. Then next is yung buong B. Column B. Kailangan matakpan larangan po. Next, detang king pe kalalam. Detang limang at yung king pe kalalam. Yung mga nasa pinakababa po. Then lastly, itong nasa gitna. Gitna ng B. Gitna ng I. Yung third number po. And yung third number sa G. So, ganun po ang ating pattern E. Yun po ang ating first pattern. For our second pattern, we have pattern K. Meron po tayong pattern K. Okay. Para po tayo akalingwan i-discuss. So, we will discuss pasibayo ito pong first pattern Opo. Para po tayo akalingwan, i-discuss mi pa mo po is itang first pattern tamo. Yung unang pattern pa lamang po ang aming sasabihin, then mamayang ilalaro na natin yung next pattern, doon po namin siya i-discuss. Opo. Okay, ulitin po namin. For the pattern E, lahat po ng mga numbers na nasa pinakataas, kailangan matakpan po natin ito or ma-fold. Foldable naman po ang ating mga bingo cards. Okay po ba? Sa pinakataas. Next, yung buong column B. Lahat po ng mga numbers na nasa column B. 5 po yan, okay? Next, lahat po ng mga numbers sa last row. Itong nasa pinakababa po, itong 5 numbers na nasa pinakababa. And lastly, itong mga nasa gitna,
third number ng mga letter B, I, and G. Okay, gets po ba? Yung nasa pinakataas, yung nasa pinakababa, then yung nasa gitna po, yung third number ng B, I, and G. Okay na po ba? Wala po pong questions from our audience? So, I think we can explain other patterns on kapag ano na tayo, nag-ongoing sa bingo game. So, bali, explain lang namin po na meron tayong 8 patterns. It will be the OLGP DAKE. So, OLGP DAKE. So, later on po, explain din po namin one by one ng each pattern. Okay. Now, we have heard all the guidelines. Now we have heard all the guidelines and mechanics as well as the prices for this event. Are you guys excited? Yes, mukhang mahina yung sagot nila sa tanong mo. Handa na po ba ang lahat para sa ating Raffle Bingo 2022? So, Ay, gamitin para sa ating raffle at sa ating bingo. Mag-start po tayo sa right. Sa ating kambyola, mag-start tayo sa right. Para sa ating right side, we have number 0. Ayan, papasok na po ni Dr. Milo. Next, the number 1. Next is the number 2. Next is the number 3. We have number 4. Next, number 5. Number 6. Number 7. Number 8. And lastly, the number 9. Okay, isisil na po nito. Isasara na. Let's proceed to the second to the right. We have number 0. Number 1. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Number 6. Number 7. Number 8. And lastly, number 9. At para sa ikatlong set, the third set, we have 0. Next is the number 1. Number 2. Number 3. Next is number 4. Number 5. Number 6.
number 7, number 8, number 9. So nakita nyo, complete po ang pinapasok natin yung mga numbers sa ating tambyon. Next, second to the left. So, umiyabe po itang 0 kaya nilibutan. So, panantaya po, ang kakituloy mo po, kukunin natin ngayon ng 0, kinukuha ni Brother Darwin at ipapresent po ni Dr. Nalong. So, ang 0, ipapasok na po natin dito, second to the left. Next is number 1. Number 2, PCSO. Number 3. Next is number 4. Number 5. Number 6. Number 7. Number 8. And lastly, number 9. Yan, kompleto po. At para sa ating last, 0 and 5, 1. Okay? So mag-start po tayo sa 0. First, 0. Ang second, 0. Ang ikatlong, 0. Ang ikaapat na 0. At ang panghuling 0. At ngayon, ang mga number 1, mayroon din po tayong 5 number 1. The first, number 1. The second, number 1. The third, number 1. The fourth, number 1. And lastly, ang pinakahuli, the fifth, number 1. So, kompleto po ang ating mga ping-pong balls na may mga numbers para sa ating raffle draw. At ngayon, ilalagay naman po yung mga numbers para sa ating bingo. Yes! Titignan po natin kung complete ang ating mga bingo balls. So this is from 1 to 75. I-24. I-25. I-26. I-27. I-28. I-29. And lastly, I-30. And our next letter, letter N, and 31. And 32. And 33. And 34. And 35.
and 39, and 40, and 41, and 42, and 43, and 44, and lastly, and 45. Sa letra naman tayo ng G. So G46. Next G47. G48. So G49. G50. G51. G52. G53. G54, G55, G56, G57, G58, G59, and lastly ang senior G60. And for our last letter O. O61. O62. O63. O64. O65. O66. O67. O68, O69, O70, O71, O72, O73, O74, and lastly, O75. At mga kompleto ang ating mga numbers dito sa ating bingo. Yes, and now that we have known that our Tabiolos are complete, I think, JC. I think everyone is ready to start off. We shall now have the first 3 consolation prizes to be followed by the first pattern of our bingo. So may we call on Sister Amanda Plazo, our former Parish Pastoral Council Coordinator, And Dr. Cardinal Jr., our present Vice Pastoral Council Coordinator. may we call on Sister Amanda Plazo. Ma'am Plazo po to assist us sa pagbubad ng ating tatlong consolation prizes. May we call on to assist. Tinatawagan po ng Tessie ang ating mga raffle team to assist sa pagbunod po ng ating tatlong lucky raffle number combinations. Yes, we have Ma'am Plason. Siya po ang former, ang dating Parish Pastoral Council Coordinator ng ating parokya. Yes, hello po, Ma'am Amanda. And we shall start po sa first digit sa right. Ayan, bubunod na po ngayon si Ma'am Tuazo. We have the number 6. The number 6. So, pakitignan po. Hindi pa po tayo nagbibingo. Reminder po, ito po ginagawa natin ngayon is for the raffle. Kung sa ating mga ticket numbers. So, pakicheck po ang inyong mga ticket numbers. Baka kayo po ang mananalo ng ating consolation prizes. For our second number to the right, number 3. Reminder po, hindi po ito para sa bingo. Ito po ay para sa ating raffle tickets. Our third number to the right, number 5.
for the last number. Last number, tutulungan ni Mark Waza. Is it 0 or 1 po? And 0. For our first consolation prize, we have the lucky raffle ticket number 0, 1, 5, 3, and 6. Again, raffle ticket number 0, 1, 5, 3, and 6. Our validation committee, okay, we shall wait for them. So, Paki-check po. Oo. Check po ang inyong mga raffle ticket numbers. Baka kayo na ang mapalad na mag-uwi ng 25 kilo ng bigas. Yay! 25 kilos of rice. 0, 1, 5, 3, 6. And it's a good raffle ticket number. Raffle ticket number 0, 1, 5, 3, 6. Okay, let's proceed po for our second consolation prize. Our first number to the right, number 9. Please check your raffle tickets. Second number to the right, number 4. Okay. Announcement po pala, kailangan po namin ibalik lahat ng numbers before drawing for the second consolation prize. Again, okay? Yung ibabalik ang mga nailabas para doon sa first consolation prize. Para maging kompleto pa rin sila doon sa second winner ng ating consolation prize. So may nakakuha ng ating first consolation prize. Okay, ang ating first consolation prize winner ay walang iba kung hindi si Nino Luella ng ticket number 01536. Brother Nino Luella. Siya po ang unang nanalo ng ating consolation prize. Okay, next. Number 2, ito para po sa ating second consolation prize. We have number 2. Second number is number 5. Third number is number 2. Sa ating mga online viewers, sumubaybay lang po kayo diyan. Baka kayo ang susunod na manalo. Next is number 3. And lastly, 0. So ang ating winning combination number is 03252. Again, ang ating raffle ticket number na nanalo is 03252. Hello, habang bine-verify po natin ang ating raffle ticket winner, may we now call on for a while our Vice Mayor, Attorney General Gautier Quino. He will give us a very warm message for today. Hi! Hello! Ay, o pasigasig ka man po. Mayang tagapon po, karinang pong kasyudad ni Kiring Mabalakat. Maswero mo po na may kagalo po kining kakatamo pong bingo raffle.
na po ni Katamong Parish ni Our Lady of Grace. From the start namin tayo po yung Monsignor Yamo Jose Lacap po Kenny, antimano peksabihan ako po, vice na po ka na ako, kaya beda ka kentin ko. Kung na naman yung maging projects, programa tamo, or activities tamo, buri ko kaya beda at itapipe nga po po kan Katamong Amo Jose Lacap. Palakpakan tayo po, Yamo. Makanya mo naman po kayo mga sipag tamo pong PPC or Parish Pastoral Council at yung headed by Dr. Ricardo Nalo. Ito po, palakpakan tayo po ito. Ray kaya ganda ang po mag-circuit sa banta mo po na may kapag-kamap na po kayo mga liling klaseng pa-bingo raffle. Sabi ka po, in bingo po ka nung makalukoy stress. Totoo yan po? Pero atin ko pong kwento kaya kayo po na minsan po, may natin po kayong bingo. Mga nervous niya, malapit kayo pong magbingo. Hindi niya pong stress. Nang malapit kayo pong magbingo, ikuha niya po na numero, in-announce kayo po, kung may kagulisak. May highlight siya po. Nagyawa na po, kinawa na naman neto ka po na po, may draw na naman, at ina naman may niya po na meto. Karin lang po may problema rin committee po kanita. Kaya sabi natin po, makala ko yung po stress, pero po takakuha niya po ng bingo po ganyan, bago po mas-stress kayo mo rin po, So palakpakan tayo po in Our Lady of Grace Parish. Pwede po makamingin klaseng event. At bilang kayo po mga Vice Mayor, kung nagkiri po pasibay pagkakataon, pasalamat po ka rin bawat metong bigyan niyo pong support na po kaya kami, bigyan niyo pong support natin kaya kayo pong talasuyong mga attorney Gel Aquino bilang kaya kayo pong BCL Alcalde. So, sana po mag-enjoy tamo at minta ko po kayo ni Bantang Yabutke po at i-offer kayo po itang kanako mong pledge kaya ning papyano ning bingo raffle. Sabi ko, bigyan din po kanako itang first prize na 50,000 pesos. Sabi ko, i-Yabutke po, sana po mag-enjoy tamo po at kung di naman po yung maging maswerte ngiling at panapon nini, keep it up, karen po yung manyang bot, makanyang po talaga better luck next time po. So muli po, hindi po hindi kayo talasuyong, hindi kayo po Vice Mayor Rizal Aquino na magpayabot pong greetings ka rin bawat neto at panahon pa rin po ng pandemya, bago ko po, halos vaccinated tayo po, hiningat tama po mo rin po hiningat tama po at sumagmatsungo mo po kayo ni Bantang tuloy-tuloy pimpama ng tablet support ako po ka rin bawat neto. Maya pagkatala po, God bless everyone. Thank you, our very own Vice Mayor Attorney Gel Aquino. Talagang po sa iba't po support tayo. At ang parokya ni Local Government Unit of Pabalacan. Kaya nga ba na activity na nagawa na ng Katamong? And for the information of everyone, ayun na po, he pledged for one of our grand prizes, which is the 50,000 pesos. So, let's go back to the Balik tayo okay. sa ating raffle draw. Okay, good po ba ang 03252? Tapos sila, so mukhang Good, raffle ticket. so ibabalik ulit natin yung mga nabunod ni Madam Clausen kanina. Ayan, let's proceed sa ating ikatlong nagwagi para sa ating consolation prize ng 25 kilograms of rice. First number is number 1. Number 1. Next number is number 3. Next number is number 8. Number 8. Next number is number 9.
dahil number 9 ang ating last na nabunot, automatically 0 na po yung kasunod. So ang ating winning combination is 9, 8, 3, and 1. Again, 9, 8, 3, and number 1. So we will wait sa ating validation team. As for now po, let's check our raffle tickets. Baka tayo po ang uwi ng 25 kilograms of rice. Hindi ng bigas ngayon, no? Oo nga, nagmamahal na ang mga binihim. Sana ako rin bahalin. Maraming salamat sa mga nag-sponsor po ng ating mga consolation prizes. Maraming salamat po sa inyong lahat. So actually, Jace, hawak ko na yung first and second consolation prize winners. Hintayin natin. Okay! The raffle ticket number ko na last na na-draw ay walang nakabili. So we will withdraw our third consolation prize. Bunod po tayong muli Okay! dahil hindi po na-avail ang ating So ayun po, sa tingin po natin, nakita po natin yung blackboard side. We are, preparing lang po na isulat din po yung mga number para mas nakikita po natin. Okay, for our last digit. Last digit, 0. Second to the last 7. Third to the last 7. number 7. Ano? Fourth to the last 2. Number 2. And our first digit, 0 or 1, 2 ba siya? Meron tayo ng 0, meron tayo ng 1. It's 0. So we have the raffle ticket 02770. It's a raffle ticket. Raffle ticket 02770. Parang may narinig ako sumigaw. Narinig ka ba? May narinig ka? Parang nasa audience natin today. Raffle ticket 02770 is a good raffle ticket. Okay, before validating, we have another special guest for today's event. For today's event, we have our very own Councilor June Castro to give us a very warm Malapit po natin ang isa sa mga consultant ng ating society. Eko puminguan Eko puminguan, paano mo may abala kayo? At so kung po kayo, magkadi ko sa naging pabigdo, pero pa ka na mag-umpisa. Walingat kami pang-meeting ng kinatanong Vice Mayor, bibigyan po maya pagpanapong po kayo, at sana mag-enjoy tayo po ng papyalo na binyan na po ng PPC kinatanong, palimunan na po ng PPC Coordinator President Dr. Nalo po, palakpakan tayo po. Ikinatama po mga parokya, ng Kabalakan, kang Monsignor Lakap, at karan po kinatamong di palagwan ng dagis kasamban niya po. Sana po, sana tuluyan niya po magdire-diretso in new normal. Ito na po sana darasan pasibayo itang malungkot. Amina, dulo na po ng COVID-19. Paano mo naman po, aware kayo mantin, dahil naman po kayo manungkulan, lagi na kayo man po nga tsukeni, nung na naman po kailangan ng gawan, pamanantabi, para karay sa sukopatawag ng syudad na Balacan, gagawan niyo po. Ngayon po kasalukuyan, tatagal niya po yung EIP at pinpunta annual investment plan na po ng syudad na Balacan. At masaya ko pong mabalita kayo na yung pondo na po ng syudad Babalacan bilang appropriation committee chairman po at syuta na po king 2.3 billion pesos. May labasan ba na po 2.5 billion na po rin.
Ano nga hindi ikakat po ka rin kakatamong general revenue, allotment, habang po itanira, may katamo po 15% kaya din po may 2.3 billion niya mo. Sana ang tabayanan tayo po, hindi katamong Vice Mayor, Atty. Joel Aquino, hindi kaya may Councilor Bang Canida po, lalo may pa pong pagtumigyan o doble ng servisyo ang bibigyan kayo. Kaya naman pong projects, kay Siyudad Mabalacat, hindi katamo po mayor yung ating discretion din. Pamati tayo sa pantaya na sana, rin maragula pondo na ng Siyudad Mabalacat, in maginabang Mabalacat na pa mo. Dakal po salamat at mayap agad panapon po. Hello, thank you, Councilor Jun Castro, for that warm message. Maraming salamat. Neto nga rin po yung Councilor June, karang maluwan ng susuporta kay katamang parokya. So, let me announce first, the first 3 consolation prizes natin. So, for raffle ticket 01536, we have Mr. Nino Nuela. Again, 01536, we have Mr. Nino Nuela. Para sa ating dalawang nanalo sa ating consolation prize, we have Marisa Guevara with the ticket number 03252. Again, Marisa Guevara 03252. And for our third consolation prize, we have the raffle ticket 02770. We have Mr. Eduardo Macalino. Again, Congratulations, Mr. Eduardo Calino, Ms. Marisa Guevara, and Mr. Rino Noel. At nanalo po kayo ng 25 kilograms of rice. thank you. So again, ito na ang exciting part, ang first pattern ng ating bingo game. Pakihanda na po ang ating mga bingo cards at ilalaro na po natin ang first pattern. And may we call on Dr. Ricardo Nalo to assist us to be our caller announcer sa ating bingo. Napakapalad natin dahil ang PPC coordinator ang siyang kasama natin sa pagpunol ng mga numbers para sa ating bingo. Pakihanda po ang ating mga bingo cards. Pattern E. We have pattern E for this first pattern. As the shot, Ang first pattern na nakikita po ninyo sa inyong mga sa ating screen dito sa stage. First pattern is pattern E. E po, E. Sa letra I, Boss. Tres. Letter I, number 23. I, number 23. Sa I, ang first number natin is 20. Tabayan po. Ang tabayan na kanya po ha. Ang tabayan ng doon ay mga ito. Kaya mamagral yung mga doon ay buwan kaliwala pakakan. Kaduhan po, kaduhan. O sige. Sa letra O, 7, 4. Sa letrang O, 74. Siyete po. Hindi ba lang Mr. Ray Castro? Siyete po. O 74 po ha. O 74. Okay na po. Susunod. Sige po. So, medyo marami po ang ating raffle bingo cards. Sige po. Talaga po siguro cards di Kapag mga ito nito, kareta po man yung punto, all the winners,
Okay po, makiklaim po natin ang ating mga prizes after the event. Okay na po? Ay, yung pang ano, pasensya na po. Panayong talo po rin kaya katamang committee, inangwala ko po sa bencho, Bangalita, sulat daw po ng blackboard, then lingual and numero. Hindi na tayo po habang alam pa mga sulat ng blackboard. First letter is number, under letter I is number 23. Letter O, 74. For our prize, for this pattern is 2,000 pesos. So for our letter E, 2,000 pesos. Okay, susunod na letra sa letrang G. G. 4. 9. Sa letter G, 49. 49. Under G, 49. 49. Please check your bingo cards. Ang mapapanalunan po natin para sa pattern E is 2,000 pesos. Okay na po. Halima po. Para malubuan ng hearts. Sana po maraming masikangkin. Halima po. Positive. Mukhang napapalaban po si Tita Connie with 41 bingo cards. Okay na po. Okay na. Ay, sa letra O. 7. 3. Oh, 73. 73. Edad na yan. Edad na. Atin na po, no? Ano ito? Letter O, 73. Okay na po. Sa letter O, 7. Kaya kanina na kayo makalaway. Okay na po. Panayong talo po mamakat din nakatamong young ones. Ayan po. Kaya po natin ito for 2,000 pesos. Ayos na po. Ay, kabagay. Alam na po na rin. Okay na po. Ay, salamat. Susunod na numero po sa letrang Ba. 8. B8. Sa B, palipit, 8. Dito po. Under B, 8. We have number 8. Susunod. Next number. Okay na po. Bilis yan. Ay, siguro na. Susunod, letter G. 5. 2. 52 sa letrang G. Parang may tumitili na. May tumitili na ba? Wala pa. Wala pa siguro mamuro karang katamong players. Okay na po yan Ari ni Reka pa rin ko rin ni Bago. Muling ka po ako sa barong mga bilis na rin. O na! Halisa. Sabi po kayo. Dapat po kasi okay na po. Okay, salamat. Next number. Under letter B, it is the first number. Number 1. Sa letrang Ba, numero
Number 1. Okay na ba? Sa letra O, sorry po, Iwan. Malyari tayo kung di papanabon, no? Pasaw tayong mabilis lang yan. Okay na ba? Ayos na lahat. Sa letra O, share. Sarado. Kailangan. 70. Oh, 72 Sa pagpapalayatan po kay letter B, technical numbers B1, B8. Kay letter I, nakita na pong 23. Letter G, 49 and 52. Letter O, 70, 73, and 74. Okay na po. Susunod, sa letra N. Sa letra N. 3, 8. Under letter N, 38. 38. N, 38. Next number. Bahagal naman po. O, biras pa next week kayo. Okay na po. Sige po. Susunod na letra sa letra na doble. 4. Under letter N, number 44. Sa N, 44. Next. Habang manay, Ayan po. Atin ako sa lolo. Mag-sana mission na ruben kasi ganyan. Pwede na po na yan. Susunod na numero sa letra na 42. Under letter N, number 42. 42. sa letra ng N, 42. 42 sa letra ng N. Sa letrang G. Sa letrang Sa letrang G. 5. 6. Under letter G, number 56. Sa G56, ang mga lumabas na po ay B1, B8, sa I23, sa N38, 42, and 44, sa G49, 52, and 56, sa letra ng O, 70, 73,
Nana po. Ayan. Next number under letter G, 47. 47. Sa letrang G, 4. Nakikibukin ni kaya katamong blackboard, yung totok tamong pattern. Na po, para karetang po manakit, karetang kaya katamong screen. At yung po kayo ng kaya katamong blackboard, yung kaya katamong first pattern. Next and the letter N, 36. 36. Sa letra ng N, 36. Next number under letter I is number 22. Doble dos. I-22. Sa letrang S. O manito na rin abi mo din. Under letter B, number 5. 5. B5. Letrang ba. Letter I, 1. 8. 18. DC 8. Sa letrang ba, wait lang po daw. Madam Pingke, kailangan niya po yung saklolok yan. Pepa, kesa na waman ka rin kalupa yung... Susunod po ha. Under letter B, number 4. Number 4. 4. 4. Announcement mo po, kita pong mikibandi kitang sakin, Mirage Amaluto, mika plate number CAA 1312. Makabus niya po kano, yung kaya kayong hazard, po tapo madiskargaya, yung kaya kayong sakin. Pasibayo po, tapong mikibandiking sakin, mika plate number CAA 1312. Makabus niya po hazard, yung kaya kayong sakin, po tapo madiskargaya. Salamat po. Letter G, 51. 51. 51. Sa letrang G, 51. Letter I, 17. 7. Letter I, 17. 7. Okay na ko po na. May bilis-bilis na rin ang... Sa letrang O, doble, 6. Under letter O, number 66. Susunod na numero sa letrang ba, 14. B14, 14.
B, number 14. Sa letrang B! Oo. Pupuro lang ang B. Sa letrang B! Kay ba't napunitang numero yung 2? 3. B, 3. B3. Dakal na po ata rin mamuro. Mipit na laking 2,000 pesos. Sa letrang B po ulit. Uno! 3. 13. B, 13. B13. Yes. Bibilis mo rin ating rayuma. Susunod po. Sa letrang O. 6. 4. 64. 64. 64. 64. 64. O, game ha, game. O, Nina. Sa letrang na, 3, 1, 31. Sa letra ng N, 31. Opo, 31. Letter N. 3. Ay, tapo din dampian, 9. 3, 9. Aten? 39 po, under letter N. 39. Next, under letter I, Dibunaning la 2-1. Under letter I, number 21. 20 metong. Susunod po sa letrang O, 67. 67. 6, 7. Next number. Opo, I. Gusto kayo. Sa letrang I, ala. Hello. Tapos Sabi mo po nila, ano, Doc? alang sarado. 2, 6, 26. Pakakalala mo po ka na sa ila po rin ganyan, banda. Ay, sorry. Opo, matatagal na po si Mark. Ano po, Mas? Malyari sanang... Hindi na kaya magbakal sa lompas yun. Din po At nga bigas lo kasi likwan daw po gino, huli may kaya. Ito na po pakatan. Ay. Reta pong medyo libre kaya kayo. Pwede tala pong sopan. No po kasing karakala cards eh. Gulisak na mo pong bingo nung ninuman po yung maswerteng magbingo para hindi katamang first pattern. Igulisak iya mo po yung bingo, ban kanita. Damdaman mo po ang gakini na miniyambot kayo. Siyempre, i-validate tayo po kanita. Okay na po. Letter O, 72. 72. O, 72. 72 po. O.
Opo, sa letrang O, 72. Unsound. Wala pa po. Ah, wala pa raw, Dok. Okay na po? Thumbs up po nung okay na. Mag-review tayo po sa Glinet. Sige po, mag-review tayo po, Dok. Letter B, 1, 8, 7, 10, 9, 12, 5. Sa letrang I, 23. Atin pa po palang 4, ketang 4, 14, 13. I, For letter I po, we have number 23, 24, 29, 22, 18, 17, 21, and 26. Sa letter N, 38, 44, 42, 45, 33, 36, 31, and 39. For letter G, 49, 52, 56, 55, 48, 60, 47, and 57. At under O, 74, 73, 70, 66, 64, 67, and last number, 72. Lupang mag-blackout na po yan. First pattern niya pa mo po yun eh. next po na. Under letter G, 5, 4, 54, G. Sa G54, pakicheck po po ta, atin na po palang mag-bingo kaya kayo, pakicheck po yung kaya katamong pattern. At yun po yung kaya katamong blackboard. Next po. Ano po bang number hinihingi po natin? Doc, narinig mo yun? Dok, ibiyayo na Eh, po yun Dok. din po, Karelo. Opo, dito kita. Sa letrang O, Oh! sa is. Uno. Uno. Sa is 1, 61. 61. Parang walang humihingi ng Doc. Takal mga 1 point. Takal mga 1 point ka rin po puro doon. Sana po. Susunod po Sana po. Next number. Next number is under letter O. Sa is. Sa is 3. 63 po. 63 at mukhang may nagbingo na po. Pwedeng lumapit po dito kung sino man yung nagbingo Meron na. na? Sa O63. Pero ayo pa po lang Kaya pala na ko. Din kaya yung bingo cards. Pota po, bluff ya muna. Mag-validate tamo ba po? Validation. Validation team, pwedeng makita mo po kay Nikki. Validation team, Miss Micaela and Mr. Alvin, please come up the stage. Or Sir Ken, rather. Yes. To check our bingo cards. Ayo pa po lang mo, pangat to clip o pangapakat din kaya katamong bingo cards. Pota Aliyah bingo, bluff ya pala niya po. So B10. So nilista daw po pala din kaya katamong validation team. Dining linwala numero, ba't kanita makapag-validate tamo? Okay, verified ano po, Okay. karin mismong bola ban kanita, maging mas transparent tamo po. Abot langit ang tuwa ng ating bingo winner para sa first pattern. Magkano kasi Jay's first pattern?
Ang first pattern natin is 2,000 pesos. 2,000 pesos, mabilis. I-check dala po karet ang mismong bola ginamit tamo, ban kanita, ma-validate yang gusto. And it is a good bingo! Palakpakan tayo naman po rin inyong Congratulations first po. pattern. And you will claim your prize po with Sir Ken and Miss Mika. Okay, Kilala kayo ninyong butya ay Sister Maricel Bautista. So congratulations, you may claim your prize. Ayan, dakal pong salamat. At emo po, bilalang ko pag-asa, ating tamo pang 7 pattern ang pong blackout. Ang mamalagang 50,000 pesos. Yes, okay. Let's move on to our second part of our raffle Yes, bagay tala pong ini. committee. Para kay Pwede Ford. pong pa-move po muna ang ating blackboard so that our artist can edit our pattern. Requesting Hijos de Gracia to assist us in stage. Hijos de Gracia po for us to assist in stage. Okay. Before we proceed, katapong katamong second pattern, bagutan tala pa mo po rin para kaya katamong raffle consolation prizes. To draw our 4th to 6th consolation prize, I will now call on Madam Nelia Magat to come up the stage. Madam Nel. Requesting the presence of Madam Nelia Magat, ban kanita po yain mamagut para king 4th, 5th, and 6th consolation prizes at 25 kilograms of rice. So kabang mamagut tamo po, kaya katamong raffle ticket, pakisadyayo na po rin kaya katamong bingo cards para kaya katamong second pattern. Yes. Okay, for our last digit. Number 9. Last digit is number 9. Second to the last digit, number 0. Number 0, third to the last. Number 2. And our first digit, is it a 0 or it is a 0. Our lucky raffle ticket number is 02009. 02009. Validation team, kasalukuyan de pong validate. At lupang Aliyah po may avail in ticket number. Okay. It's So, mamagot a tala pong redraw. pasibayo. Ibalik tala pong pasibayo. Okay, next. Pakasakali, ini-next ini. Yan ay tutuking manyambut. 25 kilograms of rice. Kareta pong manyambut, consolation prizes, you can claim your prizes po after the event mo rin.
Okay, at naibalik na po muli ang mga bola at nakahanda na sila para sa ika-6 na magwawagi ng ating consolation prize. Last digit. Number 1. Number 3. Second to the last, number 3. Third to the last, 0. 7. Fourth to the last, 7. Okay. Raffle ticket 0 automatically. 07031. 07031. Dahil 7 ang fourth to the last, automatically 0 po ang ating last, first digit. Ayun po, kung nagugutom po tayo, may mga snacks po tayo there. Yes, may available po tayong takoyaki with lemon and snacks. Maraming salamat po. Opo, hindi daw po libre yan. And 07031 is a good raffle ticket. Okay, let me get lang po ang ating While lucky waiting, pakihanda na pong muli ang inyong mga bingo cards para sa ating second pattern. Ang ating second pattern, magwawagi ang magbibingo ng 2,000 piso. 2,000 pesos para sa ating second pattern. And to announce the 4th to 6th consolation prize winner, with the ticket number 00635, we have Mr. Adrian John Ponsalan. For the raffle ticket, raffle ticket 07031, We have Mr. Jerome Saluma. For the raffle ticket 11621 po, please, pari-check po natin ulit. Raffle ticket 11621. Ayan. So may nakakuha na ng 6 na 25 kilograms of rice. Now we'll proceed to the second pattern for our bingo. To our social communication ministry, please assist us and present the second pattern on our screen. Para makita na ng mga tao kung ano yung second pattern. At nakasulat na rin po dito sa ating blackboard ang second pattern. Staging Dr. Ricardo Nalo. Yes, tumatakbo na po siya ang ating very special caller for today. Takbo, Doc. Salamat, Doc. Salamat, Doc! Salamat, Doc. Thank you po, Doc Nalo, for assisting us bilang announcer sa ating bingo. Makasadya na naman po para king second pattern. Are you ready pa rin po ba? Okay, our prize for this pattern will be 2,000 pesos. So, mabilis na 2,000 pesos na naman po ito. Okay, Doc Nalo is ready? So yung nagbingo po kanina, pwede pa po siyang magbingo ulit ngayon. May chance pa rin po siyang manalo para sa ating mga susunod na pattern. Okay po. Okay mo po, bilis ang tambag, ya? Wala po kasi mabingitan talaga eh. So, For the apologies second po, pattern po, Kaya nga, kaya po kasi rin Shopongko family from Mama Titang. So, they were given the chance to, actually po more than 10,000 tickets na po kasi eh. So, South Camp Parokya at least po, kaya betalang mga kapamyalong. So, ito po reason, kaya medyo atin po maluluwan mga bakit. So, proceed po na. The first number for the second pattern is under letter G, 49. okay, discuss kayo mo kung bagyain pattern tamo para king second pattern.
All numbers, king letter B, kailangan lang pong matakpan. All numbers, king B. King letter I, itapong katlo. The third number, king letter I. King letter N, second and fourth number, kailangan lang mitakpan. And letter G, first and fifth number, kailangan pong matakpan. Ulit po sa B, all numbers sa B. Sa I, ang third number, yung sa gitna. Sa N, second and fourth. Sa G, ang first and last. Okay, so our first number na Meron na tayong 44 at 49. Sa hindi po wala. Yeah. Letter O, 61. Letter O, 61. Ilan po kaya be? Yung katamong pattern. Letter G, 5, 4. Letter G, 5, 4. Ang magbibigo sa pattern na ito ay mag-uuwi ng tumataginting na 2,000 piso. Letter G again, 5, 3. 53. Sa G53. Sa ilalim ng letrang G. Ang kailangan lang natin sa G ay yung first and fifth number. Next number is under letter N, 3, 4, 34. Sa letra ng N, 34. Sa letrang G, 52. Sa G52. Nakal kong salamat kay Pamanagoy. Nagyang balo ko po, busy. Busy yung schedule, pero Next number under letter I is 17. I-17. Yung kailangan naman mo yung I, itang liputan, itang third number. Letter I again. Next number is 29. Dos, opo. Ilan pong bigo? Kaya takda ka ang muna niya na tamang numbers. Ano po? okay po. Okay na po. Okay na po. Go daw po, Doc. Ako po masyadong may pare. Pare kasi lupa na naman magi papere. May talo pagbigyan. Okay na po. Susunod na number. Sa letrang B, 1, 3. Under letter B, 13. B, 13. Next po, I, 23. Dos, tres. Next, under letter G, 5, 7. 57. Next is B. Hindi po nakalagay.
B. Jess. B. B. Tayo B. 10. B. 10. B. Yes. Number 10. Letter I, next number is 22. Sa I, 22. I-22. B. 7. 7. B. 7. Shoutout ka rin, altar servers. Atiwa pang serve ka ng 5 ha. Opo, 7. Opo. Ay, opo. Oche. Bibitang ka dyan kasi mo kaya. Pwede na po? O sige po. Sa letrang ba? 5. B5. Sa letrang N, 35. Under N, 35. 35. Letter G, number 46. G46. Under G46. 46. Next number. Sabi mo po ba nun? Okay po. 46 na po itang tawag na yaw. Paano kaya yun? Sorry po. Okay na po. Letter G na po itanin. Number 46 yan. Yung susunod pong numero, lumaway kong bagya kitang lalang ng itang 46. 48 yan. 48 sa letrang G. Sa G48. 48 sa G. 48. Letter I, 25. Sa I25. Kabang mama katlaturi kaya kita mo magbinggo. Idurot tayo pa mo po sagli, pan kanita, lumuwal na rin aliwang lunod. Sige po. Next, number. Letter N, 13, 8. Sa N, 3, 8. 38 sa letrang N. Lalawin niya po yung katamong pattern. Wala, pupuro na ko po pala. Next po is, ay, pamit tayo na ito. Oh, hindi. 66 pero ito kaya breaking pattern. Sumunod ng numero ay sa letrang B, 14. Sa B14, 14, 14. Pareho lang po ba ito? 14, 14, 14. Okay na po? Bakit? Talagang baka sigel na ba ya? Bagsong ka na rin, bagsong ka kayo ba? Sumunod na numero ay sa letrang O71. Alay po ito. Letter B, 9. Sa B9, siyam, 9. Sa B9, siyam, o 9. Para pareho lamang po. Sa B9. Ano po? Ganun. Pasensya na po, panubaya po.
Medyo papagalya mo po yung katamong MC. Panabayo po. Pasensya na po. Patawad po. Sorry po. Okay, napalitan na po. Na-edit na po ang ating typographical error. Sorry po, sorry. Sorry po. Next number po ay sa letrang N. Under letter N. Kalibre na naman po, 45. Sa N45, 45, 45. Sa N45, 45, 45. Next po, letter B po, letter B. 4. 4. Sa B, 4, 4. Sa B, 4, 4 o 4. Wala pa po? Okay, sorry po, sorry. Love you all. Next po na. Bilisan din akong bagyan eh. Itong medyo, ko kami bakit po, guli sa kaywa, balik eh. Okay po. Letter I. Tres. Bago po. Milado. 30 po, 30. Yang 30, 30, 30, 30. Sa I, 30, 30. Letter G. G. Okay lang, bilis lang. Ay, sorry po. Sorry, do. Take your time. Sa I, 30. Okay mo po basta sinabi ko, bully sa kayo. Okay. Next numbers under letter G, G. which is 60. G60. G60. Senior citizen. 60 po. 60 po, 60. Edad po rin Oh, young ang one. ones. Letrang I, 20. 20. I, 20, 20. Sa I, 20. Okay na po. Next number is under letter G, which is number 56. Number 56. Sa G56. Sa G56. At 56. 56 sa G56. And susunod pong numero. Kaya piling mo muna ng numero. B. Tinglalam na ng letrang ba. B1. B1. Uno. Ano to ba gusto ng number? 12 daw po. Salamat do. Ala. 67. Bilisan ko na. Letter N, 32. And 32. Sa N, 32. 32. Next, letter N, 32. N, 32. 32. Yan naman po ito yan. Sige po, habang mamakat ka rin mga pinagkakata mo. Kaya po, reiterate kaya mo po high numbers ka mo, alin. So for B, we have 30, 10, 7, 5, 14, 9, 4, 1. For letter I, we have 17, 29, 23, 22, 25, 30, and 20. For letter F, 44, 34, 35, 38, 45, 32. For letter G, we have 49, 54, 53, 52, 57, 46,
48, 60, and number 56. Bingo? Okay! Tita! Stage, requesting the validation team. Requesting Ms. Micaela Garcia and Sir Ken Policarpio for the validation team. Ayan! Takbo, tita, for 2,000 pesos. 2,000 pesos ang pwedeng mauwi if it is a good bingo. While waiting, aking October 30, 2022 po, miganap niya po ang Parade of Saints, kinkiya katamong parokya, kareta pong ating anak, paunakal, o apo, na may edad 6 to 12 years old, aburiyo pong aking makaimalan ng pangsanto, malyariyo pong parehistro kaya kami ngilimurin, nung kaya ba yung nararin po. Balkanita, asak siya tala pong magparada, kin October 30, 2022, Aldoya pong Domingo. And yes, we also have our Living Rosary on October 29. It will be held at our very own Our Lady of Grace Parish at 3:30 p.m. Is it? A good A good bingo! Good bingo! Congratulations! Yes, tita. Yan. For 2,000 pesos. Nanalo siya. Yes. Also, okay. For our Before we proceed to the next pattern, napapunta ko po para king apat a consolation prize. for consolation 6 to 10 consolation prize. 6 to 10 po kasi yung kanina pong nanalo na 11261. Am I right? Verification team? 11261 wala? Okay, wala po pala siya. So we will draw for consolation prize. May we call on Mr. Ken Policarpio of Sage? For us to assist, kaya pamamagot mo para king 6 to 10 consolation prize sa 25 kilograms of rice. Yes. For our 6th consolation prize, For the last digit, we have number 8. Number 8. Second to the last digit, we have number 8. 8 again. Third to the last digit, we have number 9. 9. Second to the last digit, number 5, and our, and it is a good na po. po, 5988. Raffle ticket 5988. Raffle ticket number 05988. Pakicheck po ang ating raffle tickets, baka kayo po pala. And it is a good raffle ticket. And let's proceed to the second consolation prize. Pag yung fourth to the last digit po, 4 pataas na siya, automatically 0 na po ang fifth digit natin. For the second consolation prize, last digit is number. Last digit is number 0. Four to the last. Second to the last, number 3. Third to the last digit is number 9. Fourth to the last is number 7. So, ang fifth digit po natin is automatically 0. So, ticket number 07930. Good ticket!
Ticket 07930. Maraming salamat sa ating validation team sa mabilis na Mabilis na proseso. Okay, let's proceed to the 8th consolation prize. Okay. Okay. Last digit. Last digit is number 2. Second to the last digit is number 7. Third to the last digit is number 5. And fourth to the last digit is number 4. So, For the last digit, 0. And 0. We have ticket number 04572. 04572. Okay. Wala. For our validation team. And it's a good ticket. 04572, good ticket. Okay, for our 9th consolation prize. Last digit, number 9. Second to the last, 8. Third to the last, 4. Then number 1. And number 0. 01489. 01489. It's a good ticket. Bilis mo, bilis mo. Okay, bilis mo na. So again, ticket number 05988, ticket number 07990, 04572, and 01489. so magsadya tayo po para may third pattern balance. Please prepare all your bingo cards for the third pattern. So, i-diretso tayo po from third to 8th pattern. Diretso tayo po, alata na pong interval raffle draw. So, diretso tayo po from third to 8th pattern. Please prepare all your bingo cards for the third pattern. Before we proceed sa ating letter A, may we announce our 6th to 9th winners? JC, please. First is 05988, Miss Liwanwan Huachico. Huachico. Yes, po. Okay, and next, for ticket number 04572, we have Miss Edna Manara. And next, with the ticket number 01489, Mr. Joshua De Los Reyes. Lastly, with the ticket number 07930, Mr. Mikael Basa. So
So, ila po may proof ka rin ang consolation prizes sa 25 kilograms of rice. So, kung isadya po rin kayo kayong bingo cards, Let's go! ipaustanya po ang daming egin. Can I call on Miss Celine Gamboa? Celine Gamboa, our secretary for the day. So, in this under B, yung kailangan lang umupo is itong 4th and 5th number. King B, 4th and 5th number. Letter I, 2nd and 3rd. So letter A, itong and the first number. Letter G, the 2nd and 3rd number. Letter O, 4th and 5th number. So, are you ready? Third number. So let's proceed. Let's go! B15. Charger. B15. Kaya pa mo. Yan may abutin mo ba? Wala tiyang. Next, B15. letter G, 55. Sa letra ng G55, ang ating pong third pattern ay tumataginting na 2,000 piso. 2,000 pesos. Next, Letter G, 57. sa G57. Under G57. Kailangan na po na G ay ang second and third number. Letter B, 1. Sa B1, B number 1. Okay, yan mo po kabilis. Okay po, salamat po. Makasabay naman. Again, letter B, 8. B8. Under B number 8. Letter I. Letter I. Nalito na lang. I. Next po na. Letter I, 17. I-17. I-17. Next number is under letter I again, which is 19. 19. I-19. Meron na po tayong 17, 29, and 19. Ah, sige po. Sorry po, sorry. Sorry. Manulog mo sa nagabi eh. O sige. Pakabagal po. Susunod na numero ay sa letrang G. G. Na ang numero ay 5, 8. Sa G58. Sa G58. 58. Sa G. Okay, po kabagal ta. Ang kailangan po natin sa G ang second and third number. Okay na po ah. Under letter G is number 56. Sa G56. So meron na tayong 55, 56, 57, and 58. Letter I, I. 24. Sa I-24. We have 24 sa letrang I.
Next number po is under letter I again, which is number 21. Sa I-21. 21. Sa letra ng I-21. Letter I, doble dos. Sa I-22. 22. Tahimik ang lahat. Seryoso ng lahat. By the way, ang ating premyo pala dito sa pattern na to ay 2,000 2,000 pesos. Next letter I again, number 18. Ay 18. I-18. 18. 18. 18 niya po, 18. Next number. Yes, number Is under letter N. Letter N. 37. 37. sa N37. Yan. Ang kailangan lang natin sa N ay yung first, yung nasa pinakataas. Letter I, 25. Sa I, Pasko. Merry Christmas. 25. Next is letter B, 5. Sa B, number B5. 5. 5 sa letrang B. Ang susunod na numero. I, O, 72. Oh, Sa 72. Kailangan lang natin sa O, ang 4th and 5th number. Next number. Ang susunod. Ang tutuloy po ay matatagpuan sa ilalim ng letrang O, 66. Oh, 66. Doble sa is. 66 sa letrang O. Next po ay under O again. Oh, again. 66 minus 1 is 65. 65. Oy, nag-isip ka doon. Cinco. Nag-isip ka? Ako din. Next number. Letter N, 38. Sa letra ng N, 38. Next number. Wala pa po ba? Malapit na. Anong number? 20 daw, Dok. 20. N, 40. N. 40 tayo po ito. 40. 40. N40. N40. 40 sa letra ng N. Letter O, 63. Oh, 63. 63. Kareta pong magbingo nung matina. Gulisa kaya mo po yung bingo at magtas kayong gamat ban agad na kayo pong akit. B14 daw. Hindi pong manyan. Ali, tayo pala walta. Letter N, 35. N35. Sa letra ng N, 35. 35 sa letra ng N. Ano po itang buri yung number? Ay, sige po. May tayo pala walta. Letter O, 75. Sa Oh, letra ng 75. O, ang pinakamatanda, 75. 75, letter O. Next is under letter O, which is number 62. Oh, 62. Sa is-dos, sa letra ng O. In 2 king lanam na ng letrang B, 4. B4. B4. Meron na po bang pumupuro sa atin? Ala! Ay, natin. Oh daw po, Dok. Sige. Oh, yeah. Mabilis. 7, 7. 0. 7. 0. Ay, may disappoint na, Dok.
Next number is under letter I, which is number 28. 28. Ay, 28. Dahil no rin wala numero. Letter N, And 32. 32. 32. Pasensya ka na, Jack. Sa susunod. O naman daw po, Doc. O. Oh. Oo, yabi nini. Sa letrang O, 6. 4. Wow! 64! Oh. 64 sa letra ng O. Wala po pa bang Bingo. nagbibingo? Wala ka po ba? Mukhang wala pa. Padang. Tahimik pa ang lahat. At Inabas nag-awa. ko muna na nga ba? 64. Thank you. Next number is Di daw po, Doc. sa letrang I, Ay. 26. I 26. Ay, 26 at may sumisigaw mula No. sa Miss validation team. Angel Abarcas, please come up the stage. Eyo Let pa us po lalako. validate your bingo card. Hindi muna pong alisin ang inyong mga Miss Micaela Garcia and Sir Ken Policorpio, please validate. please validate our bingo card. Magsadyada na po para kitang next pattern, okay? Once confirmed, Before paging Abigail, Paging Abigail para kay next pattern. parang And it is a good bingo. So, Okay! mag-proceed. Congratulations, Sister Angel Abarquez. for winning 2,000 pesos! Shoutout daw sa nanay mo, pati sa lolo mo na nanay. Proud Tita Mitch. Congratulations. Okay. Yes po. Yes, So, sir. pakisadya na po rin bingo card para kay kakatamong fourth pattern. Ang mamalagang 2,000 pesos. Congratulations, Sister Angel Abarquez, for winning the third pattern. Nakalbong salamat. At kabang manayata mo po, marimi na po pasalamatan yung mag-sponsor ka rin kaya katamong cash prizes King Bingo, yung kaya katamong pong dating Consul King Balen, Mr. Nino Reynan de los Reyes. Consi, takal-takal pong salamat. King Binyayo pong suporta, yung kaya katamong activities. Makasadya na ko po para kay fourth pattern. Letter D po ito, D. As in dog. Yan. Okay. So to discuss the fourth pattern worth 2,000 pesos. Ding ganang number king letrang B kailangan talakunin. All numbers letter B. Sa letra ng I, ang second and fourth number. Sa letra ng N, ang first and fifth number. Sa letra ng G, ang first and fifth number. At sa letrang O, lahat po ng number. Okay. Okay? You may refer, kani pong makasulat, kani sa katamang blackboard. The third prize is 2,000 pesos. For our first number, Letter O, 67. Oh, 67. Lahat po ng sa O ay kailangan natin. Kailangan nating takpan. Itupi ang lahat ng nasa O. Yes, mayari pong picturean. Bantali kayo po magkasakit. Tutuking numero. Tinglalan ng letrang G, 50. Sa G, G, 50. 50. G50. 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 Okay. Next number is under letter R, which is number 16, 16. Sa letra ng I, this is a is. Number 16.
Bilis sa buwita, duwala mo eh. Letter N. N. 37. 37. And 37. 37. Sa letra ng N. Okay, check po mga cards. Letter G. 60. Wait lang daw po. Okay po, sige. Sorry po. Ano po? Ay, hindi po yung tatanong ko. Letter G is 60. 60. So, ang mga lumabas na po ay sa I-16, N-37, G-50, 60, and sa O-67. 16, 37, 50, 60, and 67. Down to the next number. Okay na po. Next is under letter B. B. 4. Before. B4. B4. Letter B again, 2. B2. B again, 2. Sa letra ng B, 2. Letter G, number 52. G. Number 52. Sa G, 5, 2. Ano po? Ay, sorry po. May nakapong kalaban sa linya. Sagli mo po kano. Mahina ang kanal. Kanal-kanal pong bagya din. Wait po, sana makanya nagmimim mo ako itong mga idea. Pero Sa bagay po na yun, itong gatong galantamo mong card, nandinta pa po yan eh. O na yung puro kong aliwa, Dakala cards. Next. Muling bisa lang nakasaw pa maragul king kaya katampo raw yan. Letter O ay number 68. O, 68. 68. O, Letra ng 68. O. O, 68. Please check your cards. Letter B, number 12. B12. B12. Okay po. Sige po. Sorry po. Kukulay ko mo po. Sorry po. Palagay ko lang tumod ka rin ang banda ka rin. Magbalisosono ang dete. Next number is under letter N, 36. And 36. 36. Next is number letter B, 6. B6. B6. Anim. Sa is. Sa letra ng B. Next number is under letter N, which is number 34. 34. Sa N, 34. 34 sa letra ng N. Padurot po kano, Intang Biolo. Pasensya na po. Gugogo ko na lang mo mga busniya. May bubusniya po kasi yung tambiolo. Sige po, pagbiyan tala. Mapali lang po. Mapali ka rin eh. O sana po. Okay, may go mo na po. Uli na magbulus na rin. Sorry, Doc. Okay na po. Next number, letter G, number 48. G48. Sa G, 48. 48. Letter I is number 21. Ay, 21. Sa letra ng I, 21. 21. Sa letra ng I. Next number, letter B, 14. B14. 14. Ang mapapanalunan natin ay 2,000. Sino kaya ang mapanan? Next is number Letter
under letter N 41. N41. Sa N41, 41. Sa numero bay 5. 5. B5. N38. N38. At yun na po. Meron na po? Wait, Wait. wait. Excited na po kasi Sige. kami. Salamat po. Sige po. Sa N38. 30 wait? 30 wait. Okay. Sandali lamang daw po. Sandali lamang. Mahina ang kalabay. Susunod po na. Okay na po? Susunod na bola. Okay. Under letter O 64. Oh, 64. 64. Sa O, sa is, 4. 64 sa letra ng O. Ikaw ba tayo makarinig po ito, balada? Ano bang kulang pa? Napakarami. Marami pa daw, Dok. Talangan po kapag din. Doc is the key. Dok. Sige. Letter I. I. Doble dos. 22. I, 22. 22. Doble dos sa letra ng I. Sa mga may puro dyan, maghanda na po kayong sumigaw ng Bingo. 22 yan. Malapit na daw. Meron na daw malapit. ditak ng ditak. Letter G. G. 59. 59. Sa G59, hop, Oh? What? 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 pamo. Wala pa. Wala pa. Hooray! Hop, hop, hooray. Lala niya po yung pattern. Letter G. G. 46. 46. 46. Po? Ina. Ala, Laman. hindi masigla nga ito. Kapatid kaya yata. Letter N. 40. Sa N, N. 40. 40. Shout it out. Hop, Letter I. 30. I. Opo. I po. 30. 30. 30 sa I. Shout out kang Nick, Tatampiolo boy. Letter N. 3. 1. 31. Kapag to repair ka na yung Tampiolo boy. Kung Darwin. Letter I. 29. I, I, 29. Lupang Ayan po. ditak ng ditak. So habang Tatlo pa lang yung sa O. ano po, naghihintay, ulitin ko lang po, B, 4, 2, 12, 6, 14, 5. Sa letrang I, 16, 21, 22, 30, and 29. Sa letter N, 37, 36, 34, 41, 38, 40, 31. Sa letrang G, 50, 60, 52, 48, 59, and 46. And sa letter O, 67, 68, and 64. Wala pa po? Oh, wala pa. Next number under letter O is 73. Oh, 73. 73 po. Next. Letter G. G. 49. Antayin mo. 40. 49. 49. 14. 40. 49. 49. Next
Next number is under letter B. B. Uno-uno. B. B, 1-1. 1-1, Doc. Opo. 1-1. 11. 11. Next is under letter O. Siete, uno. O, 71. B11 and O71. Okay? Sige po, panahitala po. Ding mamakat mo. Sagli po ka na sagli. Retang magbalisoso get siya. Mga ganun. Atin pa po ka rin pinalakad na po. Ano pa? Next po. Letter G. 5-1. G, 5-1. Sa letra ng G, 51. 51 sa letra ng G. Madide. Madalong-dumde ka na si Hazel. Letter B. 1-3. B, 1-3. Sa letra ng B, 13. Next is letter G. Doble 5. Doble 5. 55 sa G. 55 sa G. Pakitingin ang mga baraha. Next, under letter O. 7-2. O, 72. Kabang manaya tamo, idurot tayo po. Thank you, Converge, for the 10th. Yes, and thank you, Don Chedoro V. Santos Institute, for accommodating us in today's event. Ang susunod, Ay sa letter B. 15. B, 15. B, 15, 15, 50. Pumupuro na si Kong Mike. Next is under letter I. Number 20. I, 20. 4. 4. I, 24. 24. 24. Ano ba to? Ano ba bang gusto ng number? 25 daw. 20. May 1 5. point. Ayan mo yan. Letter O. Oh, Doble 6. 66. O, 66. Doble sa O. Tutuki po sa letrang ng N, doble at lo. 33. 33 sa letra ng N. Letter N, 35. 35. 35. Kita pong minuna kanita 33, intauli 35. 35 sa letra ng N. 35. Tignan ang inyong mga garaha. Next is under letter N, which is number 32. N, 32. Sa letra ng N, 32. 32 sa letra ng N. Letter G, 56. G, 56. G, 56. 56. Wala pa po? Malapit na? Okay po. Ditak na ang kapibabatan. Next is under letter I, 1, 9. 19. Letra ng I, 19. 19. Sa letra ng I, may humihingi. Letter B, 7. B, 7. Sa letra ng B, 7. Under O, 7, 4. 74. Meron na po? Atina. Wait lang daw po. Wait lang daw po. Sige. Okay po, okay.
wa sana tutuyin kayo. O miyaldawanan niya naman kayo. Tapos wala, kauli na. Bingo, bingo. Bingo Siraya, po, bingo? Ati na po bang bingo? Wala. Wala pa. It's a prank daw. It's a prank. Magkasang gamot itaman na. Tutugay po na eh. Letter O, 74. Sa O74. Letter G, 54. G, 54. 74 and 54. Sabi ko kayo. N daw po, Doc. N. Wow, stuka. O, Oh. 63. Oh, 63. Sa stress, 63 sa letra ng O. 63. 63. 63. Talagang madalas na luluwalin ng mumunang numero ko yung letter ng B. 1. B. 1. Sa B, B1. uno. Number 1 sa letra ng B. Okay, reiterate lang daw po natin saglit ang mga number. So, B4, 2, 12, 6, 14, 5, 11, 13, 15, 7, and 1. Sa letra ng I, meron tayong 16, 21, 22, 30, 29, 24, and 19. For letter N, we have 37, 36, 34, 41, 38, 40, 31, 33, 35, and 32. Sa letra naman ng G, meron tayong 50, 60, 52, 48, 59, 46, 49, 51, 55, 56, and 54. And for letter O, meron tayong 67, 68, 64, 73, 71, 72, 66, 74, and 63. Please check your bingo cards. Let's proceed to the next number. Letter O, 70. O. Sa letra ng O, 70. 7-0 sa letra ng O. Wait lang daw po. Sabi ng ating mga komi. So, Natatanong na si Lady Joy. N. 43. And 43. 43 sa letra ng N. Next number is under letter I, which is 17. 17. Sa letra ng I, 17. Wala pa po bang nagbibingo? N. And N eh. 40. 4. 44. Doble 4 sa letra ng N. Y. I. So, sobrano po rin letra mo. Kabisado dala pala. B-boy. 20. 20. Ay, 20. Atin Ati na pong bingo? sige po. Amo tatamo po kayo ng harap nung ninuman po itang magbingo ngayon ito. Kareta po ngayon magbingo. O isundo tayo po yung kaya katawang bingo. Aliyah mo. Big Po? po. O, sagli po. Final answer po, final answer. O, bingo. Oh, po bingo! kayo. Magtatamo po kayo ng stage. Bye, Mr. Talita. Ken Policarpio and Miss Micaela Joy At Garcia. para po, din yung kaya katawang cards nung gusto. Aba, pa-validate po. Parang sagana tayo doon banda, no? Sagana. Sagana yung mga bingo cards doon. Okay.
Kayo pa mo pulal ako pakat. Takbo, tita, takbo! Sayang 2,000. 2,000. Si tita, pangalawang akyat na niya dito. Hindi Nice yata one. blackout. Buenas day, sister. Okay. Let's prepare for the next pattern. Pero ayo pa pulal ako. While validating, dito pong ating anak, paunakan o apo, 6 to 12 years old. Nabisang Makiabeking Parade of Saints yung October 30, malyari tala pong parehistro kay Batning event. It's a good bingo card. It's a good bingo. Congratulations once again, tita, for winning 2,000 pesos. Brother Ren, pwede mo Meron din po. Meron, wait lang po. Wait lang daw po. Pa-validate po natin. Mukhang may bingo hahabol card. at may Parang makikihati. may kahati po ata si tita. Mukhang may makikihati sa 2,000 na kuha. Pa-check lang daw po muna. Ayan, we're still checking. Sine-check pa po natin. And it is a good bingo. At wala po rin yung vote para may nakakamong fourth pattern. Hating kapatid po tayo Hating sa kapatid. ating premyo. So, makaka-receive po sila ng take 1,000 pesos. Congratulations! Pagbati po sa inyong dalawa. Happy birthday. Ayan. May pang-McDo na tayo. Yes. Ayan. Photo opportunity daw po. Okay, pa-picture tama po. Okay, nakalagay pong salamat. Thank you. Congratulations. Thank you, thank you. Let's prepare for the next pattern at kabang magsadyata mo po, bilangan tala pong pasibayo. Bayo tamo mag-proceed para kitang next pattern worth 3,000 pesos. 3,000 na po tayo. Umaakyat na ang ating mga premyo. Bilangan tala pong pasibayo, thank you katamang bingo boys. Nung kompleto na pang 75. So for the next pattern, mag-increase tamo pong 1,000 pesos. So next pattern is 3,000 pesos. Okay. Bilangan tala po ng 75 lang pasibayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53,
54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, and last number, 75. At kompleto pa po ang ating mga bola. Okay. So for our next pattern, we have the letter P. Sa ating letter P po, we need lahat ng nasa B. Kailangan po lahat ng nasa B ay matakpan. Ang sa I po, ang first at ang third. Ang sa N po, ang first. Ang sa G po, first and third din po. Ang sa O ay first, second, and third. Okay, yan po Okay ang po. ating pattern. Malinaw na malinaw po. So, ang mapapanalunan ng magwawagi para sa ating pattern na ito ay 3,000 pesos. Okay. Mataas na po ang ating cash prize. Umiinit na ang laban. Yes, papunta na tayo sa exciting part. For the first number. The first number Let's go, Doc. is Sa letrang B. B. 15. sa B, 15, 15. 15 sa letrang B. Letter G. 58. G, 58. B. B. 3. B3. Okay po. Wait daw po. Pananda ko po, magbalik na kayo ng bukas. Meron na tayong B3, B15, G58. Tama, 58. Okay na po. Kayla po, 15 free, ampong 58. 58. At hinta na pong atlong bola, alinwan. O susunod po na letter O. 71. Sa O71. O, 71. 71. Malinaw naman. Ang next number. I. Sa letrang B. 1. B1. B1. Panaya pong ng balingwan na. Letter D. 1 plus 1 2. equals 2. Napaisip ka na naman doon, Ben. Napaisip ka. Pag math, ay B1 and 2. Letter I. 25. I, 25. Mary, 25. Mary, Christmas. Malapit ng Pasko. Ang simbang gabi. Letter G. 51. G51. Tapunan din ay 25. At Lenny, G, G51. 5-1. Letter B. B, 9. B9. B9. Siyam. Number 9 sa letra ng B. Sige po. Sige po. Madam, parang ka po. Sige. Ako po kasi Menuking medyo... Habang manayata mo po,
Uling malapit na po yung daon, kareta pong Manyalangi, karing sementeryo, malyariwa pong pabendisyon, din kaya kayong kandila, bukas king parokya. Tilog na po yung misa, atin pong maganap, papamamendisyon karing kandila, so malyariwa pong dalan din kandila. Good po. Okay na daw po. Okay. Okay na po, madam. O, pasensya na po kinawire kung may ginala na tickets kasi Madam Pinky David eh. Wala pong representante. Sa letrang B ay 1, 3, 13. Sa B, 13. 13. Ang susunod na numero Next. Ay, 5. ay, 23. 23. ay 23. 23. Karata pong alapang kandila, at niya pong pamisaling kandila, yung kaya katamong parokya, para po magamit para king daon. G! G. 5-7. 5-7. Sa G, 57. 57 sa letra ng G. Ala pa po? Wala. Ay na po niya. Letter G again. Letter G. 59. 59. Puro the free. And free daw po, Dok. Free. Palmali po kanyung free daw. Sa letrang N. N. 39. 39. Sa N, 39. 39. Next is under letter I. Letter I. Double dos. 22. Palagi lang may litaw yan. Yes. It's my birthday. Masipag ang 22. Thank you. Happy birthday to 22. you. Doble dos. Doble yan naman ini. Doble. Kanyang letrang R. N. Letrang N. N. Doble. Doble tres. Yes. Yes. Doble Tama. 33. 33 sa letra ng N. O ini. Kanyang mga letrang G. 40. 6. Sa G, 46. 46. 46 sa letra ng G. Oh, 67. Oh, 67. Happy feast day po pala St. to John everyone. Paul II. Kaya lagi po lumalabas ang 22. Ayun po pala yung dahilan. It's the feast day of St. John Paul. I, 18. Ay, 18. 18. Kamusta na kayo mga nasa live, no? Nanonood pa kaya sila? Hello po! Sayang ilang mga kaya Bengbeng. I just wanna love... Ay, Pero hindi ba na idodraw ang grand prize? G. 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 5. 5, 6. 6. 56 sa letra ng G. 56. Ala pa po? Okay. O. Oh, 6. 5. 6-5. Sa letra ng O, 65. Yup. Letter B. 6. B6. B sa is. Sa is sa letra ng B. Bingo. B6. Wala pang pumupuro. Tahimik ang lahat. Ang susunod na numero. Ay sa letter B. B. 10. B10. B, yes. Yes, sa letra ng B.
Beaches. B10. Number 10. Letter N, 34. 34. Sa N, 34. 34 sa letra ng N. Pakicheck po ang inyong mga baraha. Baka kayo ay pumupuro na. Isa lang ang kailangan natin sa letra ng N. Letter N, N again. 35. 35. 35. 35 sa letra ng N. Ang susunod. Ay sa letrang B. 1, B. 2. 1, 2. 12. 12. Dahil may lumabas ng 1 kanina, hindi siya pwedeng lumabas ulit. B12. B12. Ano ba pong number? 40 daw, Dok. 14. 14 daw, Dok. 14. Ha? 14 po ano? 14 ano, Dok? Letter B. B. 4. 4. Okay. Pilado 4. Walang kasama. Sa letra ng B4. B. Letter I, 17. I, 17. I, 17. 17 sa letra ng I. Or 14. Ano yun niya po? Letter N, N. Letra ng N. 43. 43. 43, pakilinaw. Yan. Maraming salamat. Silay and Gamboa. Ang susunod. I, sa letrang G, 47. G. Sa letra ng 47. G, 47. 47 sa letra po ng G. G, 47. Meron na po ba? Wala ba? Kasi konti pa yung O eh. Ah, at lula pa rin O. I, I. 24. 24. Sa letra ng I, 24. 14 daw, Dok. Salamat. G, G. 60. 60. Review po natin. Review po natin, okay. So for, wag na po. O, mamaya na lang daw. Let's review later. Review Sige po, later. sige. Sorry. Sana po yung tutuking numero. Next na po. Ano kaya yun ako? Nakakasunod naman daw po Ito sila. mga tuking naman pala. Okay, next number. Sunod mo ha, kapalino mo. Sige po, Dok. Letter G, G. 54. 54. Sa G, 5-4. Let's go, Doc. Wala pang nagbibingo. 40. Ano yung makukulait? Maya to yan. Letter G, G. 4. G po. 8. 8. 48. 48 sa letra ng G. Number sa letrang N, N. 41. 41. Sa letra ng N, 41. 41. Baliktad niya po yung linwala, yung 41 niya po. Sana Halata mo po. next time. Next time. B! Yan na. B, ayan na. B. B. Dindamya pong basikan, sinabi ni Nanding. 1, 4. Wow! 14 14. sa B. B, 14. Alaman? Ay, wala nga. Balangis ako. Aloy Bartoline. Atin na. Oh, daw, Doc, oh. Wow, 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 Oh, wow. oh, oh, oh. Oh! Oh. Ba't walang delay? Ang dili. Oh, 75. Ang pinakamaganda sa lahat ng mga numero sa bingo. Woohoo! 75. 75. Oh, 70 daw po, Doc. O yarin O. Oh.
61. 61 sa letra ng O. Walang pumupuro. Tahimik ang lahat. 70 daw po, Dok. G! G. 49. 49. Sa G, 49. 49 sa letra ng G. 49. Pakicheck po yung mga baraha. G! G. G. 52. 52. 52. 52. Bigyan niyo daw po sila ng O, Dok. G52. Sige. N. 36. And 36. Pasensya na po talaga. Sige, metong-itang. Please. Check nyo na po maigi ang inyong... Oh! Oh, ito na. Yan na. 7. 7. 3. 3. May disappoint, no? 73. Bingo Sabi daw! po, sabi Okay, wait lang po. Wait lang po. Hold on to your bingo cards. Paninayan kaya po. Pananayin tayo po, We Yetsi. will confirm it first. Madam, This is a good bingo. Madam Micaela and Sir Ken. Policarpio, please help us to validate the bingo card. Takbo, kuya, takbo. Review daw po, okay. Habang yung ano. So letter B, 15, 3, 1, 2, 9, 13, 6, 10, 12, 4, 14. Sa letra ng I, meron tayong 25, 23, 22, 18, 17, and 24. For letter N, we have 39, 33, 34, 35, 43, 41, and 36. Sa letrang G, pinakamarami, 58, 51, 57, 59, 46, 56, 47, 60, 54, 48, 49, and 52. And for letter O, we have 71, 67, 65, 75, 61, and 73. Good bingo Nanalo card! po. Wala na pong kahabol, baka po pala May gusto pong meron. makihati sa 3,000. Baka Wala po, po ba wala na po. nakabol sa 3,000 pesos? Last call. I think solo niyang maiuuwi ang Ang 3,000 3,000 pesos. So, pakihanda po ang inyong mga sarili para sa next pattern na Congratulations. nagkakahalaga ng 4,000 pesos. 4,000 na po ang ating next Congratulations po, sir, for winning the pink pattern. Worth 3,000 pesos. Maraming salamat po. Susunod na pattern. Susunod, Nagkakahalaga. Letter G. Letter G. At Ito po ay nagkakahalaga 4,000 pesos. Kaya huwag po tayo mawala ng pag-asa. Meron pa po tayong G, L, at O. At syempre, At saka- ang ating pinaka-inaabangan, Black ang ating blackout na nagkakahalaga ng na 50,000 pesos. So, handa na po ba ang lahat para sa 4,000 pesos? Are you ready po? Buhay pa po tayo? Galit na nga po pala sila. Okay. Nabalik na po ba lahat ng bola sa Tambiolo? Okay na po. For the next pattern, yes, Sister DM, pwede po. Okay. For letter G, ang kailangan po natin ay ang lahat ng B. Lahat ng B. Sa I po, ang first and last. Sa M po, again, first and last. Sa G po, we have first, third, and last. And also for the last, for the O is Sige po, sige po. first, third, fourth, and fifth po. Okay. Ayan po ang So that's ating the pattern. pattern. That is the pattern for our next pattern worth 4,000 pesos. Okay. Okay.
Mukhang handa na ang lahat. Okay. Susunod po, letter N, 38. Siya po ito. Next po is letter B, 12. O, 64. Ulitan ko po niya, B12, N38, O64. Letter B, 10. N41. Okay po. O, 68. Letter G, 58. B, 11. I, 30. Okay po. Okay. Sige. Letter I, 22. Pwede na po. And, ay sige po, amo ka naman mo. Oh! Okay na po. Sa letrang N, 36. G, 50. Ah, sige po. G, 47. N, 42. N, 33. B, 3. N, 39.
Sige po, gogo tayo ka na. May magadtu, magadtu. Sige, okay. N34. N34 ya po. Opo, 34. Oh, 71. Ano po? 71 niya po itang taulit. B, 13. O, 62. I, 18. 18. Sige po, saglit. G, 56. G, 60. I, 23. Sige po. Ano pa? Letter N, 32. Susunod po, king letrang G, 48. 48. King letter N, 44. 44. Letter G, 52. 52. G. Letter I, 24. G! Double 5 po, double 5. 55. 55 na po ito. 55. Kita yung letter G. Next po, letter N. 45. N,
43, 43, King N. G, 4, 6. (46) B, 6. G, 5, 1. O, 6, 7. Opo. Next po, letter O, 75. Bukas na itangkay, 76 bukas na. Susunod po, letter I, 29. Letter I, number 28. O, 7, 4. B, 4. B, 4. Sige po. Okay na po na. Under O, 69. 69. O, 65. I, 25. Tina pa. 25 po. Itang tahuling niyaos. Kaya tayang lalang ng letter I. Okay na ba? Sige po, salamat. Letter G, 59. (59) 59 sa G. O, 70. 70. Letter G, 57. O, 73. Sige po, sige po. 73. Panayang tala, no? Mga palinaw buntok, kanya maranap na lang. Letter B, 8. B, 8. B, 9.
N35. Okay po. 35 na po itong tauli. Sige po, manipugin. Hello po. I think we have a bingo again. Tita. Okay. Mr. Ken and Miss Michaela, please come up here on stage. Siya ulit. Hi po, Tita. Siya yung nanalo ng ating first pattern. Ayan, napakaswerte. I think, I-validate muna. oo. Pakihintay na lang po. Habang binavalidate, ulitin ko po, baka po may kasama po pala si Tita. So, B12, 10, 11, 3, 13, 6, 4, 8, and 9. Sa letra ng I, meron tayong 30, 22, 18, 23, 24, 29, 28, and 25. For letter N, we have 38, 41, 40, 36, 42, 33, 39, 34, 42, 44, 45, 43, and 35. For the letter G, meron tayong 58, 50, 47, 56, 60, 48, 52, 55, 46, 51, 59, and 57. And we have O for 64, 68, 71, 62, 67, 75, 74, 69, 65, 70, and 73. Wala po ba ang ahapon? Wala po bang hapon at makikihati sa 4,000 pesos na matatanggap ni Sister? Mukhang wala po, and it is a good bingo. Congratulations at nanalo po siya ng 4,000 pesos. Okay. I think ang saya maging favorite ni Lord. Okay, congratulations po. Meron na siyang total of 6,000 pesos. For the next pattern, baka mabilis na naman po, it is worth 5,000 pesos. Yes. Mamalagaya pong 5,000 petot. Yes. It is our second to the last pattern. Bayo tamo po mag-proceed kaya ang katamang blackout of 50,000 pesos. Yes! So ini pong next pattern tamo, medyo masagliya mo po, pero maragulya po ang aqua tamong presyo. 5,000 niya po ang kaya katamong next pattern. Yung next pattern tamo, simply letter L. L ya mo po ang pattern tamo. Sa pakantaya mo po, ang letter B, ang poret ang gimpe kalalang. Ang letter B, ang popuring ega na ganang atsuking lalang. Makalita ya mo po yung pattern tamo. Ini masagli ya mo po, 5,000 pesos ya po ini. Congratulations po, karetang manyang boot. Ne? May papasipay wanla mo, ting manyang boot tamo. Are you ready to? For 5,000 pesos. Okay, let's Okay. start. Mukhang handa na ang lahat. Okay. Sige po pa na yung tala pong mamalasang baraha din beta mo kayo ng harap. Manyari yo pong samasan din cards you. Yes. Sayang ya po yung 5,000 pesos. Pakidasalan na po ang mga bingo cards. Okay. Magsadya tamo po. Atin pong PP2. Yes po. Bakit po? Atin natang tingin-ting. Okay. Okay. G. Okay po, let's start for the second to the last pattern worth 5,000 pesos. For the first number, we have G. Okay po, sige po. Panahin tala po. Deni pong mamalasang baraha tamo. Pero malyarin ako pong mamakat, G54. Kapapanayan tala po, G54.
54 sa G54. Sige po, panayan na kayo po. E ako pa mo po mamagot. Tutuking numero. Sayang niya po ini, 5,000. G54. Okay po, magogogo naman po. Kaya kakita po rin nga beta mo kay Dani Wanan. For the next number, sa letra ng O, 75. So, atintana pong 54 at 75 in Peka Matuang Bibi. 54 and 75. Okay. Sige po. Salamat mo rin po. For the next number. Next number is O, 63. 63 sa letra ng O. Ang kakityo po, kasalukuyan tayo kung dudurot, ban magugogo na rin bola. Yan. Okay? Next number is number 46 sa letra ng G, 46. 46. Sa letra po ng G, 46. 46 sa letra ng G. Panayan tala po. Dengal watang kaya ping mamakat. Okay, for the next number, under I, 27. 27 sa letra ng I. 27. 27. Sa I, 27. For the next number, we have under N, 32. 32 sa letra po ng N. 32 sa letra ng N. Salamat po ka rin magstay. Ikot po natin ulit ang ating tampiolo. Sa letra ng G, 51. 5-1. Sa letra ng G, 51. Okay? Ipapaikot po ang ating tampiolo. Ban magogo lang masalese. Last. Okay na yan. Maraming salamat. Sa letra ng O, 74. 74. 74 sa letra ng O. Malat la po kano rin bola. Malat niya po yung mga mola. Next number. Sa letra naman ng G, 47. 47 sa letra ng G. Hindi katamo pong pattern. Masagli mo letter L. For the next number, we have under N, 43. 43 sa letra ng N. 43. Ang susunod, sa letra ng N, 35. 35. 35 sa letra po ng N. Ibobo ko pong masalese. Next number. Under O, 62. 62 under O. 6-2. 62 po, under O. Ayan. Gugogo dala po. Next number,
is under N, 34. 34 under N. Ala pang B na. Ipalwal tala rin B. Sa I, 26. Dos sa I sa letra ng I, 26. Okay. Pakicheck po ang mga cards. Ang susunod na bola. Sa letra ng G. G na naman. 59. 59. 59, hindi lumalabas ang B. Wala pa tayong B. Pakihintay po. Baka sa susunod ay lalabas na sila. Okay. Thank you, Brother Darwin. Susunod ay letter B. 1. Ang pinakaunang numero. B1. Walang kasama. Sa B, pilado 1. Ang susunod na numero ay nasa ilalim ng letter O. Sa letter O, 70. 70. 70 po ang ating latest number. At ang susunod na numero ay letter I. Doble dos. Happy Fiesta, St. John Paul II. Ang susunod na numero ay sa letter B. Pilado 3. Walang kasama. B3. Number 3. Okay. Haluin natin. Lumalabas na ang mga B. Baka sa pagkakataong ito ay mapagbigyan na tayo. Okay na yan. Ang susunod ay letter N. 38. 38 sa letra po ng N. Yan, pakitignan po yung mga barahan ninyo. Sa tingin ko ay wala pang pumupuro dahil wala pang lumalabas sa B. Dalawa pa lamang. At ang susunod ay sa letra naman ng N. 31. 31 po sa letra ng N. 31 under N. Okay? Sige po, take your time. At ang susunod na bola ay under G. 49. 49 under G. 49. Wala pang lumalabas sa B. Lawin nyo, puding kaya kayong cards. Sa letra ng B, pilado 4. Walang kasama. Single digit, number 4. So sa B, meron na po tayong 1, 3, and 4. Ang susunod na bola ay manggagaling sa letra ng I. 20. Sa letra ng I, 20. 20. Sa I, 20. 20 po sa I, pakicheck. Susunod na numero ay under G, 48. 48 under G. At ang susunod na bola, hindi pa yung pangwakot. Under G, ulit, 57. 57 under G. Ikot natin. Hindi naman lumalabas ang mga nasa B. Save the best for last para sa mga nasa B. At ang susunod na numero ay under B. Sa B13. B13. 4 na po ang lumalabas sa B. May pumupuro na ba sa inyo? Mukhang wala pa.
Sa pagkakataong ito ay pahihintulutan ko kayong mamuro. Ang susunod na bola ay sa letra ng O, baliktaran 69. 69. Okay? Comment ka dyan, ha? Ang susunod, habang hinahalo ko ay bubunutin ko ang sa letter O again, 61. Sa is-uno sa letra ng O. Okay? Mukhang wala pa. Next number. Sa letra ng O again, 71. 7-1. Ayaw lumabas ng B. Haluin natin. Ay! Bila kuya po pa ako. Sige. Okay. Paikot po natin. Bahagya lamang. Ipalabas natin ang mga B. Okay na yan. Sa letra ng I.
B at O. Silang kompleto. Sa letra ng G, 4, 9, 49. Under G, 49. Wala pa po ba ang pumupuro sa inyo? Wala pa. Ito siguro, makukuha na natin. Sa letra ng B. B, ang nag-iisa, 5. B5. Wala pa. Mahaba-habang lakaran pa to. Next number. Ihahalo ko muna. Habang naghihintay tayo ng ating mga kasama. Ang huling numero po ay B55. Next number is number N. Narinig ko na po siya. Sa N, 3. 3-9, akala ko bigo na po. 39, under N. Lumalabas na halos ang mga numero at iikot natin. Sa pagkakataong ito, sa tingin ko, mayroon nang magbibingo. Okay. May humihingi. Next number, may tumatayo na sa tingin ko, pupunta na siya dito sa stage at sa letra ng O. 6, 7. 7. Okay? Wala pa? Wala pang, pero marami nang pumupuro dito sa tingin ko. Maraming maghahati sa 10,000. Sponsored by Alan Cayetano. Next number. Under B. Single digit number. Under B, 9. Wala. Ay! B9. Nano po nga nira nyo? 69. Gawin tayo po na mabagot tayo. Sa letra naman ng N. Una ang 3. May kasunod na 1. 31. At may tumayo. Bigla lang siyang tumayo. 31. 31 po, wala pang nagbibingko. Halos napupuno na ang egg tray. Itaas lamang po ninyo ang inyong mga kamay kung mayroon ng bingo at isigaw ang mahiwagang salita at pumunta dito sa stage. Ano ang hinihingi niyong numero? Okay. Next number. Number I. Sa I, 30. 30 sa letra ng I. I, 30. Puno na ang ating egg tray. Igogo tayo po ano? Bakit tayo po? Igogo, mapila na lang mo po, red bolang at sukilog. Naning tambiolo at may balagla po. Okay, paki-check po. Naipasok na lahat. Maliban sa isa. Patingin sa ilalim ng upuan, Darwin. Then malalamang lamesa. Okay, sa tingin ko ay kompleto na at naipasok ng lahat. Sigurado ako. Next, dito may magbibingo na siguro. Sa letra ng
41, 33, 32, 39, 31, 37, and 45. For letter G, we have 48, 53, 60, 50. Lahat. At ito ay walang iba kung hindi ay ang manggagaling sa letra ng I. Sa letra ng I. 2, 9. 29. Mga kapalino po. Mga kapalina lang. I, 29. Bala mo mag-blackout na po. Oh. Mapila na lang mong bola rin at yung ini, yung tambiolo. Okay. For the
Naglalakbay sa kawalan, nabibigay sa katahimikan. Lumalamig ang gabi, babalik na lang kaya. Yakap na di akin, hanap-hanap na palagi. Magtatanong kay tadhana at sa taas titingnan. Tila, pag-ibig nga ang tahanan ng pinakamalalim na emosyon. Mainam na pagbigay ang siyang maging binti ng pag-ibig. Kung ang pag-ibig ang siyang di matatapos, magsisimula ng magbunga ang pagkakasal. Una sa lahat, ang pagtanggap, wala ka na. Sapagkat, paano po ang pag-ibig, ang pagtampi, ang ginagawang pilit na pagpapanggap, magandang pangungusap, subalit hirap gawin sa sarili toong pagyakap. Hindi sa pag-ibig balikat, subalit minsari kamot, ang lakas ang takot at imot ang hingang lumbay kung sa batas ng lungkot ay ramdam na pinangkabig. Saan iba ang paglunod? Ang bahang pag-alis nila at ang sinyales ng pag-ahon. Sa pagtungaw likuran, maraming kamay ang nag-aantay. Kamay ang nag-aantay ito ng ating dati habang. Tila ang ulay ng paglubog ng raw ang pinakatotoong malaya. Hindi sa pag-alpas, sa pagiging payamo at sa pagiging sugatan ng mga mata sa walang kaluha ay bahagad dyan ang mulo hindi sa lungkot sa halip ka na kanahan na doon. Yang mas pitong magdamot, sarilihin na lang ang tama. Pero hindi ka mali. Ganito lang din minsan.
May request the team of Rel sa pag-assist po dito sa Pangyolo. Brother Darwin Campos. Brother Darwin, please proceed to the stage. Raffle committee! Assist po. Okay. Brother Darwin. Okay. Okay. And let's proceed po sa 10 consolation prizes na natitira. Yes. To assist Presentation us. team, please ready. Okay. To assist us in this. May we call on Miss Celine Gamboa. Para mo makasama For natin sa bunot ng ating mga raffle ticket combinations. Okay? Nick Dizon, please proceed to the stage for us to assist. Okay, pupunta na po tayo sa consolation. To make our program more exciting, we request a music po, background music from our subcom. Baka naman po may music na yung mga nakahanda para sa ating consolation prize. Okay, this is for our 10th consolation prize. Pupunta tayo dito sa pinaka-right side. Okay, for our last digit. For our last digit, yan, hindi po tinitingnan. At ang first digit ay Number 6. Number 6. Next, Second to the last digit. second to the last digit ay number 6. 6 ulit. Next, third to the last ay number 8. Number 8. Fourth to the last digit. Basta kapag 4 to, ano na. Number 6. 5. That's Number 5, brother. 5. And automatically, 0 po Zero po ang ang kasunod. ating first number. Yes. So, 05866. Yan po ang ating 05866. And it is a good raffle ticket. At ibabalik po natin muli ang mga binunot natin numero. 5866 is a good raffle ticket number. Celine, So congratulations po kung sino man po ang nagmamayari ng number ticket na iyon. Kayo po ay nanalo ng 25 kilograms of rice. Okay? For the next raffle ticket number na posibleng manalo, Sister Celine will assist us again. Okay. okay. Ang numero ay number 8. 8. 8. Next number is number 0. 0. 0. Okay. Next number is number 4. Number 4. Fourth to the last digit is number 6. 6. And automatically, 0 ang ating first number. So, 064, 08. We'll wait for the validation team. Kung okay po ba? Ang ating... Wala po. So, redraw. Muna tayo ulit. Pero ipapasok muna natin ang ating mga numbers. Sayang naman. Okay. Ayan, nagbubunot muli si Sister Celine dahil wala pong nag-avail ng ating first, last digit is 0. 0. Second to the last digit is number 1. 1. Third to the last digit is number 6. 6. Fourth ay number 3. 3. At bubunot tayo sa ating fifth. At ito ay number 0. So, 03610. sa tingin ko
ba meron to? Wala din po. Wala din. Redraw tayo. Natin ang ating 03610. konti. Okay, balik po natin. Baba po ng konti. Salamat. Bubunot ulit si Sister Silay. Mukhang hindi Sister ko Celine, malaman. okay lang yan. Okay. Sige. Secured na ang ating tampiolo. Okay. Isang ikot, okay? Yan. Sister Silay, bunot na po ulit. For last digit is number 1. 1. Pakicheck po ang inyong mga raffle ticket numbers. Second to the last digit is number 6. Number 6. Third to the last digit is number 1. 1. Fourth to the last digit is number 5. At dahil dito, 5. automatically 0 po. Zero. First digit natin. 0 na po yan. Okay. 05161. 05161. No owner. Okay, again. Naman. At ang bilis ng response ng ating mga validation team. Okay. Again, Sister Celine. Okay, ipapaikot muli para sa pagkakataong ito ay magkaroon na ng mapalad na mananalo para sa ating consolation prizes. Okay. At ang last digit natin ay walang iba kung hindi ay number 8. 8. At ang fourth to the last digit ay number 6. 6. Third to the last digit is number 6 again. 6 po. At ang fourth to the last digit is number 1. Nabubunot tayo One. sa pang-5. Isa pa po. Ano kaya ito? At ito ay walang iba kung hindi Number 0. 01668. Okay, good raffle ticket. 01668. Okay, babalik muli ang ating mga numero. At bubunot muli si Sister Silay. Napakabilis na. Yan. Sa Pakilang consolation prizes na to ay Ano na, pang 12 na niyan. pang 12. Okay. Sige. Kunti na lang ang natitira para sa ating consolation prizes. Okay, At si Sister isang ikot. Silay muli. Nasa kamay ni Sister Silay ang kapalaran ng pang-12 consolation prize. Pang 12. Okay. Ang last digit natin is number 0. Check Zero. po ang mga raffle ticket numbers. Next is 0. 0 po. 0, Third 0. to the last is 7. 7. Fourth to the last is number 1. So, One. dun sa pang-5. At ang pang-5 ay 0 again. So 01700. Am I correct? 01700. Okay, let's wait for our validation team. Pakicheck po ang inyong mga ticket cards. Baka kayo na po. Okay, 01700 is a good raffle ticket. Congratulations! Congratulations. Next po ulit, Sister Celine. Sister Silay, salamat sa pag-assist sa amin, sa pagpili. Nasa iyong mga kamay. For our 13th consolation Ang prize. 13, pang-13 kong consolation prize. Inibuhat din ang ticket number. Last digit is number... Check your card. Ay, raffle tickets. Last digit is number 3. 3. Second to the last is number 4. 4. Third to the last is number 4. 4 ulit. Fourth to the last is number 9. 9. Okay. Automatically, 0 po ang ating first. So 09443. 09443. please confirm, validation team. Sayang ang 25 kilograms of rice na nakasali. Wait lang po. Pagkatapos po nito ay magsisimula na tayo sa ating blackout at sa ating mga cash prizes. Okay, no owner again. 09443. Babalik muli natin ang mga Again po? Sister Silay. Mukhang sayang ang mga card, ang mga sasakay. Isa po ulit ikot. Isang ikot at pupunan si Sister Silay. Yan.
At para sa last digit, tinitingnan ng bata, number 1. 1, Last digit is number 1. Second to the last digit is number 6. 6, Third to the last digit is number 7. 7, Fourth to the last is number 5. 5. Automatically, 0. Automatic 0. Digit. So 05761, raffle ticket 05761 is a good raffle ticket. So, may Okay. pa natitirang consolation prize. Last po ulit, Sister Celine. Last na lang, Sister Celine. For our 14th consolation. Okay, isang ikot bago ang bunot. Yan. Para sa ating last digit, ito ay number 5. 5, Second to the last digit is number 8. 8, Third to the last digit is number 7. 7, Second to the last digit. Ikalawang numero. Walang iba kung hindi number 4. 4. Okay. Okay, so 0, 4, 7, 8, 5, wala pong owner. Redraw. Babalik po natin ang mga ping-pong balls na binunod po ni Sister Celine para sa ating consolation prizes. At isang ikot muli bago ang pagbunod, Sister Celine. Ang ating last digit ay number 7. Number 7. Sana po meron ng panalo dito. Yes. Second to the last is number 3. 3. Next is number 5. 5. Third to the last. Fourth to the last is number 9. 9. So 0, 9, 5, 3, 7. Sa tingin ko ito ay good luck ang ticket dito. 0, 9, 5, 3. No owner. Wala ulit. Malas po. Sayang naman ang mga raffle ticket numbers. Sayang ang mga tickets na ito. Pwede sana may bugas ka na. Okay. Sige, isang ikot bago ang buwan. Okay, Sister Celine. Next is, first pala is number 8. Last digit is number 8. Second to the last digit is number 6. Third to the last digit is number 6. Second to the last is number 5. Automatically, ang ating first digit is 0. 0, 5, 6, 6, 8. Okay, good raffle ticket. Finally. So 0, 5, 6, 6, 8. Okay. At ngayon po, para sa pagpapatuloy ng ating consolation prizes, inaanyayahan po namin dito sa entablado si Sister Marquita Kasubanan para tulungan po kami para sa pagbubunod para sa ating consolation prizes. Sige po, habang inaantay po natin si Sister Marquita. Sister Marquita po, isa rin po siyang server sa ating parokya. Si Sister Marquita Kasubanan at papanik na po siya sa ating stage. Papanik. Okay, I have now in my hands ang mga nanalo. So, pero tuloy na natin tapusin ang consolation prize. Tapusin na po natin ang 20 consolation prizes. So, Sister Marquita, una po tayong bubunot dito. Punta po tayo dito. Darling, paki-open. For our 15th consolation prize, The last digit is number 6. 6. Second to the last digit is number 2. 2. Third to the last digit is number 4. Number 4. Second to the last digit is number 5. Automatically, 0 ang umpisa natin. So 05426 so wait po ang ating is the good raffle ticket number 05426.
prize? Sige po, tabayanan niyo kaya po. Pang ilan ng consolation prize na ito? 16 na. Pang 16 ang bubunutin natin. Okay. Okay. Pag-inom po mga kapatid, yan kayo. Gawin, tama po. Last digit is number 8. 8. Second to the last digit is number 6. Number 6. Third to the last digit is number 5. Number 5. Fourth to the last digit is number 1. 1. Tayo dun sa pinakadulo. Dun sa pinakadulo po. 5-0, 5-1. At ang lumabas ay number 1. 1. So 11568. 11568. Stay put mo po. Wala po siya. Wala po siya. 11568. Ang mga ping-pong balls. At bubunod po muli si Sister Martita Kasubanan. Pagkatapos po ng ating consolation prizes, proceed na po tayo doon sa ating mga grand cash prizes. Kaya hintayin na po natin at antabayanan po ninyo kami. For the last digit number is 7. Number 7. Second to the last digit is number 9. Third to the last digit is number 1. Number 1. 1. Okay po, fourth. And the last is number 9. So, Number 9. 0 po ang ating first digit. So 09197. 09197. Sana po natin yan. Kanay kala po mag-set up din kay katabong lights. Is a good raffle ticket number. So okay na po ang pang 16th natin. 17th na. 17. Okay. Manikwata na po kami. Okay? Isang ikot bago ang guna. Yan. Sige po. Nabot tayo na po. For the last digit, this is number 3. Number 3. Ang sunod ay number 1. Number 1. Third to the last digit is number 7. 7. At ang sunod ay number 2. Number 2. Bubunod po tayo dun sa panglima. 5-0, 5-1. At ang napili ay number 0. 02713 is a good raffle ticket number. Wow! Uy, bilis ang ating mga validation team. Okay, for our 18th raffle consolation prize. Na lamang po ang natitira. Mamaya i-announce po natin kung sino ang Sino mga sila? nagsipagwagi sa ating consolation prizes. Okay, let's go. Sa ating last digit, ito ay numero 4. 4. Second to the last is number 6. 6. Third to the last is number 1. 1. Fourth to the last. Walang iba. No, number 4. Number 4. Bubunod ba ito? 0. Automatic. 04164. 041 is a good. 164 is Is a good raffle ticket number. So next, 19th consolation prize. Dalawa na lamang po ang natitira sa 25 kilograms of Sabi rice. yan. Magkano isang kaban na yun? Hindi ko na sure. Magkano po ba? Ay, ayun daw. Ang kalahati. Magkano po? Last digit is number 8. Number 8, last digit. Second to the last is number 6. 6. Third to the last is number 7. 7. Fourth to the last is number 7. Automatic. 7 and 0. 07768. At Wala. Ang wala. Mailap ang bigas. 07768. Bakit ayaw nila ng bigas? Ayaw kayo ng bigas. Baka gusto nila doon sa 25 or 50 50,000. or 100, no? Opo. Tingnan natin. Oh, opya. Nakuha ng masaing ang mga bigas na nasa stage. Hindi pa sila naiuwi. Last digit is number 1. 1.
Third to the last is number 6. 6. Fourth to the last is number 3. 3. Bubunot po tayo. 3. Doon sa last. Bubunot tayo sa last. Tama. Yeah. Ito ay number 1. 1. Meron po ba 1, 3, 6, 3, 1? At sana ay meron. Wala din daw po. Kung wala, binawag Okay, kayo ulit. ng mga kamay. Bakit? Senyales na Mailang tayo sa 25 kilograms. Manikay na po ano, Sister Marquita. Eh, yung burrito, may makain kayo. Ito po yung makasimba bukas. Okay, isang ikot. Dalawa na pala. Dalawa na pala. Pakibukas, Brother Darwin, nang makabunot si Sister Marquita. Okay. Last digit is number 3. 3. Second to the last is number 9. 9. Third to the last is number 5. 5. Fourth to the last is number 8. At hindi na po tayo bubunot. So, bali, 08593. 08593. Validation team. Ayan, nagtutulong po. No owner. Ulit po tayo sa ating 19 consolation prize. Ipagdasal po ninyo na sana makuha na. Sana ako na siya po pala ang makakuha. Okay, isang ikot bago ang bunot. Oh, yeah. Yan. Dito siguro meron na. Okay. Ito po ay number 2. Last Number digit, 2? number 2. Second to the last is number 2 again. Number 2 again. Third to the last is number 5. 5. Fourth to the last is number 9. At automatically 0 ang ating So, first digit. 09522. Oh, wait lang daw. 09522. Yes, pakikunan po ang bigas. Nang sa gayon ay makapagbingo na tayo at ang blackout may uuwi na ang 50,000. Blackout na rin. Maraming salamat po sa ating mga sponsors. Kung hindi po dahil sa inyo, Ayun, hindi ko ito posible. posible. Maraming salamat, Converge ICT. At wala, iminagay uli ang kanilang kamay sa Yanes na walang nabuli. Okay, wala po. Okay, ibabalik natin muli. Validation team, wala po. 09522. Okay, wala. Okay, pakibaba po ng konti. Maliit po ang kalaban. Tulong. Okay, sige, padwa na lang mo po. Oh. Pagabot na kayo. Ay, na kayo po marinig. Okay, ibaba niyo ng konti ang... Yan. Huwag kayo ng maigi. Okay. Siguro po at inini. Last digit is number 3. 3. Second to the last is number 6. 6. Third to the last is number 8. 8. Second to the last is number 3. Bubunot po tayo. Bubunot po tayo. Please bear with us. Dahil ganito mayari niya po ni Consolation 0. 03863. 03863 po. Sana ay meron na. 03863. Kung naiinip na ang bata sa stage, 3863. mamaya ay magkakabuntot na siya. Okay, 03863 is a good raffle ticket. Okay, congratulations. Let's move on to our last consolation prize. Okay. Validation team, pakilista lang po. Bitak na mo kung kami babatayin. Pero sana po kung yung exciting part. For the last consolation prize, salamat po Sister Marquita. Sige po, salamat po kay Mama ng Tanda. Sige po. Sige po, tita. Meto pa po. Last na ako po. Pasalamat na ako po. Advance thank you. Last digit is number 6. 6. Pasensya na po. Second to the last is 8. 8. Third to the last is number 2. 2. Fourth to the last is number 2. Pupunta tayo dun sa pang-5. 2. 0. 02286. Meron na to? 02286. I feel. Sadly po, Sister Marquita. 0. Okay. 02286 is a good raffle Ay, ticket. tapos ang ating Big consolation prizes. So, I think proceed na natin agad-agad. Yes. Na walang patumpik-tumpik pa sa ating mga grand prizes. Unahin natin ang 25,000 25,000 pesos. So, ito na, pakicheck po ang iyong mga raffle
25,000 piso. Marwin, pwede pakihawak ang ating tampiolo. At we will call someone to assist us sa pagpupulot. Okay po. Bali, ang mga nanalo po, okay na po ba, validation team, yung hanggang 20? So, paalala lang po, ang ating grand prizes, hindi po siya makukuha tonight. So, i-contact po muna tayo ng ating mga validation team or raffle committee. A-announce po natin ngayon. So, announce ko na po ang ating mga nanalo for our 10 to 20 TRTS consolation prize. So, I-announce po natin sila. okay. At kukunin ko mga pangalan. Maraming salamat, validation team. Okay, for our 10th consolation prize, raffle ticket 05866 Milagros Kiambao. 11, raffle ticket 1668 Miss Melinda Carrion. Raffle ticket 01700 Mr. Julius Ponsalan. Congratulations. Raffle ticket number 0761 Miss Aileen Quizon. Congratulations. Raffle ticket 05668 Dr. Ricardo Nalogi. Congratulations po sa bigas. Doc Nalo. Okay, next. Next, with the ticket number 05426, Miss Nola De Jesus. Next is 79197, LPD Accounting, Lerna Tiateo. Ganda na apelido. Tiatco. Okay, Tiatco validation team. Next, 02713, siya po ay LNP Angeles. Ano kong organization? LNP Angeles. Next, the ticket number 9164, Yael De Guzman. The ticket number 03863, Mr. Ginny Miranda. And lastly, with the ticket number 02286, Mr. John Vince Arches. Okay, Congratulations everyone. Ito po ay nagwagi ng 25 kilograms of rice. So let's proceed to our 25,000 pesos grand prize. So may I now call on one of our Formation Ministry members, Madam Eloise Samalyari, to come up the stage. Madam Eloise Samalyari. To help us assist for drawing our 25,000 pesos. Ang tabayanan nyo kayo po at siya po ka rin gamad yun. King Maswelo Manambut. King 25,000 pesos. Dakaladakan pong salamat ka rin sponsors tamo. Amig kalub ka rin ng cash prizes para kanigyakan ang bingo raffle draw 2022. Once again, calling the attention of Madam Eloise Samalyari. Okay, since Madam Eloisa is not around, may I call on another member of our Formation Ministry is Ma'am Connie Del Puerto, still around? In the 41 Bigo. Yes, in the 41 Bigo Cards! Still alive and kicking! Okay! So, nasa mga kamay po ni Madam Connie ang magwawagi ng 25,000 pesos. At sa mga Tampiolo boys, pwede pa kaming pa-assist. Okay, 25,000 pesos. Wait lang po ko dito. Oh, guys, ito na po talaga. Napakalaki ng check eh. Meron Madam Nel Maga to hold. Meron po kami dito. Parish Finance Council, Madam Nelia Maga. Nakalinanin po yung 25,000. Kaya doon na po pala yung 25,000. Sana po mga one-shot tamo po din. Lalaway ko po yung raffle ticket numbers. Yung po at yung po kayo ay manuling 25,000 pesos. Okay. Whenever you're ready, tita. Okay, ang last digit is number 1. Number 1. Second to the last digit is number 7. 7. Third to the last digit is number 1. 1. Number 1. So may tatlo lang po tayong nailabas na bola. At ang fourth to the last digit ay number 3. Kaya bubulog tayo doon sa 5-0 at 5-1. Ano kaya ang lalabas
1 or 3? Kaswelo na lang. At ito ay 0. At sa tingin mo may mananalo? So, 0, 3, 1, 7, 1. Sino kaya ang mag-uwi ng 25,000 pesos? 7, 1. Meron po na sa audience. Wow! Hindi na. Kasama po natin. 0, 3. Hold muna po. Kasama po natin. Yes. Validation team. Validation team. Raffle committee. For... Okay, mas nauna po si Mas Tita. nauna po si Tita sa ating Yes, validation. validation. So, it is why si Tita po ang mag-uwi ng 25,000 pesos. Congratulations! For safety purposes po, hindi pa po niya makaklaim ang 25,000 pesos. Maghihintay po siya ng notification from our raffle team sa ating mga committees kung kailan po niya maaaring i-claim ang 25,000 pesos. Palakpakan naman po natin siya. Yes! Congratulations po! Karagol na po ni 25,000. Okay, for our 50,000 For our 50,000 pesos! Di ba, it's not impossible na dito ka lang, Oo. pero nanalo ka. Baka kasali din natin ngayon. Kasama natin ngayon yung mag-uwi ng 50,000 pesos. Ma'am Noni, maraming salamat po. Yes. Thank you, Tita. Okay, may we now call on Tita Baby Yunun to assist us in drawing the 50,000 pesos Ayan. winner. Where is Ma'am? Okay, Nasaan po si Madam? Madam. Ayan. Sino kaya? Susunduin po. Susunduin daw. Ayan. Saan po siya? Hi, Tita. Ayan, nakabalik na siya ng ating stage. Mamagunda mo po at yung po ka rin gamat yun. Nung ninong. Ito po ba nung number na yan? Anong mabuno? Okay, ayan na po. Nasa Present here kamay. tonight. Ni Ma'am Baby Yun. Tingnan natin kung 50,000 ba ay Ready? makukuha din. Na po ba ang lahat? Okay, tumulong tamo po. Yan. Ang last digit, pakicheck po ang inyong mga raffle tickets. Ang last digit ay number 6. 6. Number 6. Pakicheck po. Ilan tao po puro na kayo? Second to the last digit po. This is number 0. 0. 006. Third to the last digit. Okay, ang third to the last digit number ay walang iba kung hindi number 3. 3. Meron na tayong 306. Sino kaya ang mapalad na ito? Sige po, pupunod na po tayo para sa fourth to the last digit. At ito ay walang iba. Siguro nandito to. Ay number 3. 3. So, where's the bubunod tayo. Bubunod tayo din sa pang-5. 5-0 at 5-1. At ano kaya ang nabunod ni Ma'am Baby? Ito ay number 0. Okay, 0. 3306. At nandito kaya siya? 0306. Dito kaya ang raffle ticket holder na ano? 0330. Mananalo ng 50,000 pesos? Okay. Hawak ni Madam Nelia Maga. Wala pong umaakyat. So, validation. Yes. Ipagkasal po ninyo. Sino kaya ang mananalo sa Oh ating... yes, for the information of everyone po, this is donated by our Vice Mayor. Yes, Attorney Jen. Yes, okay. Nakakalbong salamat. 03306 is a good raffle ticket number. Congratulations. Congratulations! At 50,000. may nanalo na po ng ating 50,000 pesos. And then, yes, please, balik na po muna natin ang ating mga bola sa ating pamilya. Yes. May we have the names ng mga nanalo ng ating cash prize mula sa ating validation team. Before we proceed doon sa ating blackout, Yes. i-announce natin. Thank you po pala, Tita Baby, for assisting us Maraming here. salamat po. The names po of the winner of 25K at And 50,000 ay nasa aking mga kamay na.
Yung 25,000 kasama po natin siya ngayon. Okay. For our 25,000 pesos winner, we have Mrs. Liza Pangilinan. Yes, palakpakan naman po natin siya. Congratulations po sa inyong 25,000 pesos. And of course, for our 50,000 pesos, ticket number 3306, we have Mr. Rodrigo Puwi. Yes. So, Brother Rodrigo Puwi, isa po siya sa mga member ng Ministry on Liturgy. So, Brother Puwi, kung nandito ka man ngayon, congratulations! Okay. Isa po siyang EMDC sa ating parokya. Swerte ang mga EMDC natin sa Yes, true. Kahit last year, Last year, ang nanalo po sa 100,000, isa rin po siya EMDC. Okay, without further ado, I think ito na ang pinakahihintay ng ating mga viewers habang nag-prepare po ang ating bingo committee. Ang inyong mga bingo cards. Pero before that, we would like to thank the following sponsors. The Mabalacat City Government headed by our City Mayor, Honorable Crisostomo Sigar. Honorable Gerald Bertie Aquino, Dr. Baby Policarpio, Miss Aliana Cata, Dr. Florencio Dizon, Miss Rosan Pacquiao, Miss Maricel and Danny Rodriguez, Honor, Mr. Rosan Pacquiao, Honorable June Castro, Gloria Hills Gala, Miss Crescencia P. Gomez and family, Miss Sai Policarpio, Mr. Wilwardo Santos, Miss Michelle Magdaluro, Mr. Dean and Flor Cunanan, Mr. Arnen Piche Tapang, Board Member Benny Hoxon, Mr. and Mrs. Amador Cortez, Honorable Mylene P. Cayabia, Mr. Arnel Canlas, Miss Rosalie and Mr. Joey Human, Miss Eliza Alves, Miss Mitch E. Dueñas, Miss Nancy S. David, Miss Lita Candas, Miss Emily Esguerra, Honorable Timothy Llanos T, Honorable Jerry Magsino, Honorable Rox Peña, Honorable Sherry Manan, Honorable Lisa Pineda, Miss Bernadette Ednaco, Board Member Makapagay, Board Member Calara, Board Member Labo, Board Member Baling, Honorable Sergeant Can Yuso, Miss Elsie Gondarel, Mr. Rene Yumo, Miss Ofelia D. Tagman, Honorable Carl Dizon, Honorable Olga David Dizon, Miss Rhoda Gomez, Miss Rosalie Magat, and sa ating Converge ICT, maraming salamat po. and also, of course, thank you, Don Chidora Visan, Santos Institute for accommodating us for today's event. Maraming salamat din po sa mga print shop. And also, very much thankful for all the parish under the vicariate of the Holy Spirit. Brother Roland Sampson, The parish pastoral council headed by Dr. Ricardo Nalol Jr. the Parish Finance Council, And our very own Reverend Monsignor Jose Yunaka. to all the Chapel Pastoral Council, Of course, our religious mandated organization. and to all parishioners, benefactors, and sponsors. Maraming salamat po sa tulong at suportang ibinigay po ninyo sa ating parokya. Maraming salamat po. Okay po, para sa ating blackout, ito-flash na po dito sa ating screen yung mga numbers na mabubuhay. Okay, addition na po for our sponsors. Thank you din po, Rex, Malik, and Friends. Okay. I think we are ready for the blackout. For the blackout, pakisadya po. Yung totoo yung tama po ngayon, sa pakanta na po. Gana-gana, kailangan. Okay. As per the committee, bilangan talang Pasibayo, Barcanita, maging transparent tamo, nung 75 na pa. Rembola, King Bingo. Okay? Bilangin lang natin kung 75 pa sila. Sige. Maaari po ba kami patulong para sa pagbibilang? Bingo Committee. At nakalimutan po pala pasalamatan. Maraming salamat din po kay dating konsehal
Councilor Nino Reynan de los Reyes. Maraming salamat po sa ipinadala ninyong tulong. Yung batang nasa stage po, kung sino man po yung magulang niya, baka gusto po niya mag-MC dito, bibigyan namin siya ng mic. Ayan. Ang ating Vice Coordinator po ang magbibilang kung kompleto pa ba ang ating mga bingo balls. Okay, bilangin na po natin sila. Ang nilalabas ngayon ng ating mga ushers from the Ministry of Outer Servers. Maraming salamat sa support ninyo sa ating activity. Also, thank you to the children of Immaculate, Mary Immaculate, for also assisting us as our ushers, validation team, and Salamat. raffle. Maraming mga sipag. Tamang kayo na kayo. Nagyang mga garal na. Okay, bilangin na po natin. Brother James. Bibilangin na natin. Pakihawak ang tambyon. Oo. So, 1. Excuse me, Darby. Yan, thank you. 2. 3. 4. 5. Kailangan 75. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 72, 73, 74, and 75. So, kompleto pa po ang mga numero na ating gagamitin para sa ating bingo. Okay, yes, thank you, our dear Vice Coordinator, Ms. Micaela Joy Garcia. Okay, sige. Ipa-flash na po sa screen ang lahat ng mga numbers na lalabas. Pakitingnan na lamang po. Baka sakali kayo ang mananalo ng 50,000 pesos. Sorry po. Ang mga MCs na naroon po ang magliligpit sa stage. Ilalagay po natin sa likod. Dito sa gitna, magagamit pa siya para sa ating cash prize na 100,000 pesos. At ito po pala podium. Pasensya na po ulit kung nakaharang siya. At yung bata na nakaharap po sa stage, baka mamaya siya ang manalo ng 50,000, di niya alam sa niya gagamitin. Kung sino po ang magulang ng batang nasa stage, ang aking mabait na pinsan, bumaba siya. Okay ka na dyan. Okay, may we call on Dr. Ricardo Nalo Jr. At para mag-assist po, since ito ang ating last game para sa bingo, ito na po ang ating blackout, ang inaabangan ng lahat, at maaaring manalo ng tumatagiting na 50,000 pesos. Alright! Come on!
First number is under I, number 24. I-24. 24 po. Letter I. Unayan mo po ano doon, kanta makasagot. Sige po. Talagang... Next number, letter G, 49. G49. Letter G again. Ay, sorry. Pero ito kung medyo malapit kayong stage na yan, maka-class na po rin numbers. Ready na po? Okay po. Letter G, 51. Talaga naman. Next po, next. Sige po. Letter N. 32. I. 17. 17. Opo, 17. Kaya mo ulit. Number 26. Kaya kung ay 24. Then kung ay 24, 17, 26, and 2, 32. G, 49 po at saka 51. Okay na po. Proceed na po ha. Nakasadya lang makipapere. Lakaw. Letter O po, 68. O po naman po, 74. 74. Letter B, 7. Paki-inahan po kami. Makiramdam tayo, mapali labong ito kanyang boda. Pangasibasan na katangay. Welcome to susunod po, letter O, 72. Letter N, 40. 42. 40. Susunod po, letter I, 23. 2, 3.
Masusunod po ha. Tama po. Letter I na naman. 27. 27. Opo. Pati ng 23. Okay, Lima. N. 35. N. 35. Letter B. 1, 2, 12. Ano? B, 12. Letter B again. Again. Letter B, 12. Sabi ko niya po ito na eh. Kaya ko pong sasabihan yung vibe. Okay na po. Mabilis tayo mag-brown out na eh. Next number. Letter D. Letter D. 8. Sorry. Hindi po itang tawali 8. O hindi na po yung tutugin. King letter G. 47. 47. Letter G. Sige. Maraw na yun. Okay na po. Okay na po. Okay na. Ewan naman yan. Susunod po. Letter O, 64. 64. G. Ayun, susubukan na kayo magulat. Ulit-ang tawag mong sinabi. Kaya tayo ang letter O, 64. Okay na po. Going to the D. G naman. 48. G. Ali, ulit ang kaya po. Itang 48. Okay na po. Sa letter ang N. 42. 42 po. 42. Letter N. 4, 5. O. Ulit ang kin. N. 4, 5. Tutuki. O. 61. 61. na po. Aliyah po letter B. Ang tutupi. 4. B4.
Next, under letter N, number 38. 38. And 31. G 52. 52. Itang G. Next po, letter I, 30, 30. Letter G, 5, 6. 56. Letter D. Apo. B. 11. Next po na. Sige. Manay ka po, may na. Letter I, number 28, 28. Oh! 71. 1. I. 1. 9. Letter O. 6, 7. O. 67. O again. 63. 63. And 41. 41. B. 2.
N. N. 34. 34. N. 3, 6. N. 3, 6. Susunod po, letter N again. 3, 7. Letter B, 9. 9. I, 25. G. Ay, sorry. G, 54. Okay na? Sige. Sa letrang I, 21. Sa letrang N, sige po, bukas ka kasabihin. N. Doble. Oh, yes. 33. Ga! G, number 46. 46. 46. Ga! 57 po. 57. 57. Ga! 5. 9. O! 66.
B. 1. 5. 15. 1-5. 15. Dalawa pa po. 1, 2. B. 5. 5. Ay 1, 8. G. 5, 0. 50. I 1, 6, 16 po. Letter I. B. 1, 3. 13. Ga. 5. 5. 55. G. G. 55. Opo. G. 55. G. 55. Letter B. Letter B. 6. Atin na to? Atin na to itong pupuro niya? Sound check. Bingo, please come forward po. And Sir Ken and Miss Mika, please go upstairs din po of stage. Let me reiterate the numbers. Baka po may kahati po si Tita. B, 7, 12, 8, 4, 11, 2, 9, 15, 5, 13, 6. I, 24, 17, 26, 23, 22, 27, 30, 28, 19, 25, 21, 18, and 16. For letter N, 32, 40, 35, 42, 45, 38, 31, 41, 34, 36, 37, and 33. For letter G, 49, 51, 47, 48, 52, 56, 54, 46. Okay, I think Sabi ko na, manayan kayo itong pag-asa. Itong pag-asa. Thank you very much, Sir
66. So yun po, ang ating mga numbers as of now. Let's continue po. Doc? Okay po. Dami saya, dami saya. Meto niya nabubulang ito, ha? Sana din kong pag-asang ko po. Letter O! Gusto kayo po! Koma Levanta! 6-9! Bakit ka? 69! na po ito. Ah, 69. Oh! 6! 2! Ate Nata? Okay, I think Tita Bingo, validation team. 60. Sir Ken, Sir Alvin, Miss Mika. Okay, huwag niyo muna pong tanggalin. Malay niyo po, it's a prank ulit, guys. Wala pa po. Wala po ba mahabol? Solo na po talaga si Tita? Parang may mambabalato ata tonight. Tita Rina, saya. It's a good bingo card? Yes, it's a good bingo card! Congratulations, Tita! Photo opportunity po with the check. Doc! Congratulations to Kagawad Josefina Garcia. From Kagawad, Josephine. From Mangali. Kaya po pala, Tita Rina, congratulations your second round. Congrats to Kagawad. Congrats. Ayun. Hello, di ba po tayo tapos? Meron po tayong 100K raffle draw. Are you ready? Okay. Okay, come on. May Who mikot will na lo. Doc Nalo to draw over 100,000 prize? So si Doc Nalo po, Dr. Ricardo Nalo Jr., ang ating Parish Pastoral Council Coordinator, ang bubunot para sa ating grand cash prize na nagkakahalagaan ng 100,000 pesos! So baka nandito po yung mananalo, huwag muna po kayong aalis. Yes, sakit. Before we proceed, we would like to thank the Mabalacan City Government, headed by our City Mayor, Honorable Crisostomo C. Garbo, for sponsoring our grand cash prize amounting to 100,000 pesos. Game, okay. Paki-check po kayo ng inyong mga raffle tickets, baka kayong mapalad na mananalo ng ating grand cash prize. Flash po sana natin ulit dito ang ating nakukuhang raffle. Are you ready, our validation team there? Validation team. Okay. Where? Okay. Okay, habang naghihintay po tayo, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-stay at nakisama po sa ating event ngayong araw. Okay. Maraming salamat po. Okay, Doc Nano, let's draw our 100,000 pesos
Prize. First prize. Okay, for our last digit, Number. sa ating 100,000 pesos, 0. we have number 0. Babagalan namin kasi para suspense. Okay, second to the last number. Okay, our second to the last digit is number 8. number 8. Okay. Number 8. 08. Our third to the last number. Yeah. Ang aming third to the last digit number is walang iba kung hindi number 8. 8. Number 8. So meron na tayong 8, 8, 0. Sino kaya ang mapalad na mananalo? 4 to the last digit Is 0. number 0. 0. So meron na po tayong 0, 8, 8, 0. And So pagkulat po tayo dun sa 5 0 at 5 1. At sino kaya itong mapalad na mananalo ng ating 100,000 pesos? At sa tingin ko, meron ng mananalo? Meron po ba? Ang ating first digit ay number 0. So, ticket number 00880. Congratulations! Sino kaya? Nandito kaya yung mapalad na mananalo ng ating 100,000 pesos? Sino rate? Tanong muna pala natin validation team. Meron po ba? Ating mga validation team. 0 tayo. It is a good raffle ticket! Okay, Congratulations po! Sino man ang mananalo ng ating 100,000 pesos? Wait for the contact of our committee. Yes. And please include the solicitor since may prize din po ang first prize solicitor's prize. Ang solicitor, okay? I-announce na rin po, ang solicitor po ng nanalo ay makakatanggap din ng 10,000 pesos. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-sponsors at sa lahat ng mga tumulong para maging possible at maging successful ang ating event ngayong araw. Maraming salamat po sa inyo. Let's just wait po for the name. For the name. And the solicitor's name then. Yes. While waiting, kadata po ating anak, Paula Baya, 6 to 12 years old. Nung puriyo po i-diabetic yan at among anak, King Parade of Safety, October 30, mayari na po parehistro. Okay, who is our lucky winner? Brother Daisy. Okay, raffle ticket number 00880 is Miss Amalia Bondo. Congratulations po, Miss Amalia Bondo. And her solicitor's name is Mr. Nestor Lacson. Ay, hello po, tita. Hello po, tita. Po ay kay Ate Ayala Gabi, ay nanalo ng 100,000 pesos. Hindi si Miss Amalia Bondo. Okay. Congratulations po at maraming salamat sa pag-avail ng raffle ticket at ngayon kayo po ay nanalo ng 100,000. Maraming salamat po. Kasali po natin, sama po pala natin siya.
nang tayo ay makapagsimba. Maraming salamat po. Thank you very much. Congrats! May kukuha na daw po ng bigas. Sige po. Can someone assist? Ito pong minyang boot kay consolation prizes sa Abias, 25 kilograms of rice. Mangyari na po in Mendeng. Mauske po representative validation team para po karetang mag-claim karing kaya katamang consolation prizes. Ayun pala, dyan dito na si Chuck. Ayaw pa kakalasan niya, ba't palutalo na yung gamit? Opo. Wait, sadly. I'm not even if you're listening, I'm Diana Ross.